ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
gusto mo na isumaklo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy. Okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan, kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Apagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Paggising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning mga kabisya! Shoutout sa mga Gen X! Kumusta po ang likod? Buto-buto, kalamnan? May pulikat ba today? Shoutout! Siyempre, hindi rin magpapahuli ang mga Gen Z! Hello there, mga young stunner to the left, to the right. Sheesh! Oh, natututo na! Mga sob-oma! Lindsay na, makipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila na jeep. Iba ang aming trip pare, has kaming wheat, utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis, ito na makabagong tambalan sa aming bupanis. Yan! Kanina sinoutout ko yung mga Gen X na kumusta na po yung mga pulikat, mga sakit ng likod, ganyan. Hindi ko na kasi maalala, Titan, kung kailan ako huling gumising nang hindi masakit yung katawan. Kayo ba wala pa kayong ganun, ano? Meron na rin. Ay, totoo ba? Ang aga naman! Depende sa ginagawa namin. Kagabi! Ganyan Anong pag-exhibition ang ginawa kagabi? Okay. So sobrang sa ehersisyo, gano'n. Ay, ehersisyo. Tumatakbo kami.
May mga running era kami. Wow, ganyan. taray. Gym era. Ay, taray naman ang mga pa-gym era tsaka running era. Mga sinisingit nyo pa talaga yan, ano? Oo naman. Tsaka mga matcha era. Yan. Mga ganyan kayo, mga kakaiba yung mga era nyo. Tsaka yung era na yung profile picture nyo sa social media, hindi kita ang mukha era. Totoo. Alam mo, may pinost ako na ganyan na kahapon na parang gusto ko makilala yung mga friends ng anak ko. So, kasi syempre nagkukwento siya lagi you know, mom, my classmate, ganito, my friend, ganyan. At Mga syempre, pangalan lang. mga pangalan lang. Gusto ko, may mukha. Para pag alam mo, nakita ko naman sila, magigets ko kung sino yung tinutukoy niya, di ba? Pagtingin ko sa SOCMED nila, paano ko sila makikilala? Kung hindi walang profile picture, anime, kung nandun man sila nakatalikod, o di naman kaya may cover ng ng camera sa mukha. Ba't kayo ganyan? Pakipaliwanag nga sa aming mga may edad. Kasi hindi talaga namin mawari. Bakit kayo ganun? Tapos minsan kayo, may mga kayo, blurred yung picture nyo. Ba't kayo magpo-post ng blurred na picture? Pinagtataguan lang yun. Sinasabi ko, ang aga namang may utang kayo. Kasi kami, naiintindihan ko pag may pinagtataguan Pero yung sa amin, kasi nagtatago kami sa mga utang namin sa 5-6, ganyan. So bakit kayo may pinagtataguan? Ganun na ba katindi yung parang eksena nyo ng privacy? Ganun? May mga ganun. Kasi may mga nagbabaliktad nga ng pangalan Di ba? May mga nagcha-Chinese ng pangalan. Oh, yun na nga Diba? Totoo ka dyan sa mga nagcha-Chinese na pangalan. Kasi minsan, may mga nagpapa-shoutout sa atin sa online. Pa-shoutout naman, tas Chinese yung pangalan. Hindi po ako inject. Hindi, may tinataguan lang yun. Totoo ba? Tapos ito pa, minsan, tama ba? Ikaw ba, ganito ka? Meron kang ibang account? Ay, wala ako. Ay, wala ka. Wala Pero may ako. mga tropa kang ganon. May mga... Marami. O, diba? Totoo Na para bang, halimbawa, yung mga magulang, akala nila yung account ng kanilang anak, ito lang. Ang tawag dyan, dump account. Dump account. Ang dump account kasi nandoon lahat ng mga hindi mo na ipopost sa regular account mo na kunyari mga wild na photos, videos, rant mo, ganyan. Marami. Teka, yung dump account, sino nakakakita ng dump account? Yung mga mo lang, mapagkakatiwalaan mo lang daw na kaibigan. So sinasabi nyo ba kami mga magulang ay hindi nyo pagkakatiwalaan kasi hindi nyo kami friends sa dump account? Medyo nakakasama yung loob ng part na yan, ha? Hindi ko alam sa mga iba Pero, ay kasi wala ka naman dump account. Wala pa akong dump account. Wala pa? May balak? Parang i-friend mo naman ako. Gusto natin makita yung mga wild. Ay, naku, nakakalurkay. Pero parang nakaka-nervyos. Oo. In a way. Kasi para kang... Nagtatago. Nagtatago. May alter ego. Correct. Parang may dalawang version of yourself. Ganon. Okay, kasi gusto ko lang intindihin Kasi minsan talaga parang kung hindi walang profile picture, anime. Meron pa nga one time, yung buong tropa ng anak ng kaibigan ko, mga Gen Z sila, lahat sila nag-decide na yung profile picture nila, parang kamay ng baby sila. Grabe. Ano to? Hindi ko mag-gets. Saka lalo na yung mga, yung pumunta ng Japan, yung magbabarkadang Gen Z. So yung mommy nila, kabatch ko, si maaga lumandi yun kaya may anak na Gen Z. Yun. So, nagpapatanong siya kung paano ba i-check out yung dump account. Kasi parang feeling niya, nag-post naman pero hindi niya makita. Sabi ko, friend, hindi kanya friend dun sa account. Tapos nung finally nakagawa siya ng paraan na makita, ang daming picture. Pero lahat kalsada, Ganon. nakatalikod. Ba't kayo ganon? Doon nila nilalabas yung yung mga emosyon nila na hindi natin maintindihan. O hindi nyo maintindihan. Hindi namin gets Bilang mga ante, Oo, nanay. na pinopost lahat. Oo. Ulam na mahablang kang ginawa. Di ba kami ganun kami. Popost namin yung pinuntahang kabilang kanto, ganyan. Kaya uso pa rin talaga yung emo. May mga emo pa rin talaga ng mga kabataan ngayon. True. Kakaiba din kasi pala talaga kayo. Well, ganun talaga. Kanya-kanya ng henerasyon, di ba? Kanya-kanyang intindihan. Kung di nyo mag-gets kung bakit kami nagpo-post ng mga... Mahablang ka. Kortina na bago. Bakit? May problema ba tayo? Kakapost ko lang ng map. Bakit? May problema ba tayo dyan, Titan?
Kayo nga nagpo-post kayo pero nasa CR. Meron din kayong ganyan sa CR eh. Parang post kayo sa CR tapos nakatalikod naman. Yan, may Ano mga ganun. kalaban nyo? Wala, gusto lang namin makita yung likod namin. Oh, sa bagay, kayo nga iniintindi nyo kung bakit ako may background music na thank you Lord. Yan. O sige, di fine. O siya mga kabisyo, bago po tayo magdabos at muli kami magbabalik. Big shoutout muna kay Annabel at Papa Jojo daw na nakatutok ngayon. Uy, Annabel and Papa Jojo, anong oras na tayo ngayon? 6:33. Anong trip mong breakfast? Ay. Baka naman. Hindi, sige na. Baka, kahit hindi si Annabel at Jojo. Tapsilog. Kahapon Pwede, ko no? pa gusto, no? Tapsilog. Hindi kasi baka mapadaan po kayo dito sa may CCP complex. Oh. Maawa-awa naman kayo. Anong gusto mo sa itlog? Scrambled, pwede. Scrambled. Ako, sunny side up na hindi malasado. Ano yun? Super fried. Yan. Yung gilid. Ginoo. Tapos yung gilid ay sunog. Yan. Sarap po mag-imagine kasi wala naman po nagpapadala. Kakagutom po. Ang hirap. Holiday. Tapos pumapasok. Tapos wala naman patapsi. Annabel. Sino isa? Papa Jojo. Papa Ayan. Jojo. Ayan, Bati-bati na lang ba tayo dyan? Ano dito? Ano yan? Ano tong poached egg? Ang taray ng Ay, poached egg. Ang social naman nito. Social naman ito. Poached egg ang gusto niya. O di poached egg, scrambled egg, sunny side up na well done na may sunog-sunog sa gilid. Ayan na. Kung hindi man namin matanggap ni Jello yung ganyan ngayong umagang ito, naway i-enjoy nyo yung breakfast nyo na. Tama. Yan yung pinakamasarap, no? Yung magbe-breakfast kayo ng sama-sama. Kami po ni Jello mag-i-imagine. Naglaway lang tayo. Naglaway ako. Parang naglaway ako, nakakainis. Naniniwala ka ba bago tayo umexit? Naniniwala ka ba na kapag ang hotdog kinain ng breakfast, yayamanin ka? Oo. Pero kapag ka ang hotdog tanghali kinakain mo pa, sure na. Naghihirap ka na. Hindi lang tanghali, pati ginabihan Pati pa. gabi kasi, sayang no. Pwede naman yan eh. Hotdog. Tsaka yung hotdog ng mayayaman, ewan ko kung napansin mo Pag halimbawa nanonood tayo ng pelikula, tas mayaman sila. Yung hotdog nila, parang ang ganda ng pagkakaprito. Na Ang para lalaki, bang, juicy. True, na para bang ang shiny-shiny. Yan, totoo. Pero pag sa atin Lukot na. Lukot, ang lungkot. Diba? Yung tuyo na lumiit na. Correct, lumuyot. Yung kuluntoy. Hindi masaya, di ba? Ano pong mantika yung ginagamit ng mga mayayaman? Yun na lang po yung gusto namin ni Taita na alay. Sa atin kasi nalamigan na eh. Oo. Nagbabaon ka ba dati ng hotdog? Oo. Di ba? Ang lungkot na niya pagtanghali. Ano na, yun namutla na. Namutla na talaga siya. Dread siya dati. Pink na siya nung, di ba? Ay, hirap ng buhay. Anyway, Nangihingi. Nangihingi ng pang-almusal. Anyway mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang tambalan. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kapiling at kabanding ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, at kumikinang ina niyong lahat. Ako po ang kumikinang ina na si Nicole Ayala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok,
buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby
sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mystiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning! Shout out mga kabisyo! Shout out mga Gen X! Let's go! Shoutout sa lahat ng mga nakatutok ngayon. Sa mga nagmamaneho, tindero, tindera, ate, kuya. Sa mga may itsura at sa mga muntik nang magkaitsura. Sa Good mga morning! tsaka. Ayan. Ito muna, mag-ehersisyo muna tayo. Let's go! Tapikin ang dibdib at sabihin mo na kayang-kaya ko. Tapikin Kayang, ang... ano? Hindi na naman ako makasabay. Hindi na naman ako makasabay. Sabihin mo yung kayang-kaya ko. Okay. Mahaba to eh. Sige, go. Tapikin ang dibdib at sabihin mo na Kayang-kaya mo. Yan. Mo ko. Galing. Okay. Tapikin ang dibdib at sabihin mo na kayang-kaya Mo. Yun! Asan antena? Let's Hirap go. pa kasunod. 1, 2. Nakakapagod man ang buhay, tuloy pa rin abante. Madami man pasubok, tuloy pa rin ang biyahe. Kahit nakakadyahe ang mga pangyayari, laging tatandaan may liwanag pa rin na madilim nating biyahe. Ayun! Laging may liwanag, wala daw tayong sound sa Toktika. Wala daw tayong sound dyan. Bakit kaya? Hindi namin alam, pero isang bonggacious na good morning sa lahat ng mga kabisyo natin nakatutok. Patuloy na lumalaban. Alam mo, sakto, meron nagtanong sa atin. Ito tanong niya, sabi niya, Dear Nicole Yala and Titan Jello, Ayan. kayong dalawa ba may na-experience o na-encounter ng mga problema? Kasi pag nakikinig ako sa Love Radio, parang lahat lang ng mga DJ, dawa lang din talaga ng tawa. Parang hindi po patas kasi po ako, napakarami ko pong problema. Hindi na nga po ako makatawa sa araw-araw eh. Paano nyo nagagawa yan? Ayun. Problema ba ka mo? Bigay na lang Teka lang. Kasi ako, willing ako to share. Oo. Willing ako to share problems. Oo naman. Sige, magsabi ka na isang problema mo ngayon. Ngayon, nasa ospital yung lola ko. Oh, Yun, tingnan mo. 50-50. Ay, oh my gosh. Tingnan mo, pero tawa-tawa. Hindi sa pinagtatawanan yung kondisyon, kundi siguro una, trabaho kasi namin to. Trabaho kasi talaga namin to, promise. Kaya magbigay po tayo ng pagpupugay din dun sa ang kanilang pong trabaho is entertainment. Yes, boss. Na kahit po matindi po yung pinagdadaanan. Katulad nga niyan, 'di ba? Shinare ni Titan Jello, si Lola. Ilan taon na si Lola? Magna-90 na po yun. Magna-90 na si Lola. Okay, so 50-50 nasa 50-50 ospital. siya, boss. Ano to? Nanay ni Mama? O ni nanay Papa. ni Ayan, Mama po. So nasa ospital, 'di ba? So may mga tao po katulad namin na nasa field of entertainment. Sa tingin ko kailangan po talaga medyo bigyan ng pagpupugay kasi kahit na po matindi yung pinagdadaanan, 'di ba? Sa totoo lang, 'di ba? Pakialam naman ng mga tao kung may pinagdadaanan tayo kaya sila nakatutok kasi gusto nilang tumawa. Gusto nila maging masaya. Sa True Lalo. Kaya siguro, tawa kami ng tawa lahat dito kasi yun po yung instruction sa amin eh. Kami po ay nasa FM, Tama. so kami po ay dapat na mag-entertain. Tama. So kung tinatanong mo sa amin kung meron kaming problema, aba oo naman. Totoo. Napakarami po naming mga problema. Kaya kung trip mo, share namin sa'yo, di ba? Of course, we have problems. Talagang sadyang may mga ibang tao lang talaga na mas marunong magdala. Yan. Di ba? May mga taong ganun eh. Kaya nga, sabi nila, wag nating maging extra kind po tayo sa ibang tao. Bakit? Bakit tayo kailangan maging extra kind? Kasi hindi mo alam yung laban yan eh. Totoo. Hindi naman tayo lahat, Jello, lumalabas sa bahay natin na may label. Totoo. Walang nakasula. Wala namang pag lumabas ka ba ng bahay mo. Wala akong problema. Oo, nakalagay. ganyan. O kaya, may problema ako, wag niyo akong sitahin. 'Di ba? Iniwan ako
ako ng jowa. May label ba? May label ba ikaw nakita na kapitbahay mo na nagsasabing, iniwan ako ng jowa ko, wag niyo akong yamutin. Totoo, 'Di ba? wala. 50-50 yung lola ko sa ospital, kailangan ko ng pera, wag niyo akong anuhin. Wala eh. Lahat. Yung iba dyan, magpapakita na masaya sila. Yung iba, papasok pa rin sa trabaho or papasok sa eskwela kahit matindi yung laban. Katulad na lang ng kabisyo natin ngayon no, na nasa biyahe. Yan. Ang dami bit-bitin na problema niyan. Sa totoo. Kapos na yan. Totoo. Kapos na nga sa ganda. Kapos pa sa pera. Di ba? Ganun talaga eh. Laban pa rin. Laban pa rin. Kaya mo pa rin yan. Oo. Hindi natin ini-invalidate. Tama. Yan yung term ng mga Gen Z, di ba? Sa inyo ko yan narinig eh. Kasi madalas kapag ikaw ay medyo mas matanda na, parang feeling namin lagi words of wisdom. Nakakalimutan namin na may mga feelings pala, di ba? Oo. Na hindi dapat i-invalidate. Tama. So, we are not invalidating your feelings. Legit na matindi talaga ang problemang pinagdadaanan mo, ano man yan. Tama. Gusto lang namin sabihin na hindi ka mag-isa. May kasama ka. May kasama ka, Yan. 'di ba? At kung sino man yung kasama mo, kunyari Love Radio, naririnig mo kami, 'di ba? Teka lang ha. May buhok sa'yo. May buhok ako sa Nakakain mo na yung buhok mo, nagutom ka na. may buhok ako sa dila. Teka. Ba't ako may buhok sa dila? Ang pangit. Buhok na mais. Nagmais ako kanina eh. Ay, nako. Kaya nga mga kabisyo, sabi nga namin kung nalulungkot ka ngayon habang kinakain pa ni Nicole Yala ang buhok niya, kung nalulungkot ka ngayon, huwag ka mag-alala. Yan. Matatawiran mo rin yan. Matatawiran rin. Tapos masasabi mo sa sarili mo na, ay, kinaya ko pala. Totoo. Ay, akala ko noong mga panahon na yun, di ko kakayanin, parang ikamamatay ko. Totoo. There are so many problems na parang feeling natin ikamamatay ko to. Or feeling natin, hindi ko na to matatawid. O ito na talaga yung pinakasukdulan, di ba? Tama ka naman. Feeling mo lang yan, di ba? Feeling mo lang yan, matatawid mo rin yan, di ba? So kung problema lang din po talaga ang pag-uusapan, lahat ng tao meron pong problema. Hindi ka nag-iisa. Sinabi mo kanina, Titan, di ba, kailangan lang meron kang kasama. Tama. Yun lang din siguro. Meron kang trusted person, meron kang kaibigan na pwede mong sabihan. Kasi meron mga kaibigan, may tropa na pang inom. May tropang pang problema Yan, talaga. may ganun eh. Meron. May tropang sinasamahan mo pag kasiyahan. Pero, may tropang may pangkalungkutan. yan, ganun. So, ibig sabihin, do not battle this alone. Diba? Totoo. Meron kang kasama. Hindi lang ikaw yan, promise. Totoo. At kung tungkol naman sa jowa mo, eto na naman po tayo eh. Ano pinaka worst na naiisip mong naging problema mo sa jowa? Siguro yung yung hindi na kami nag-work pero pinipilit pa namin. Yun ang mahirap Kasi parang nanghihinayang kayo sa Oo. relasyon, sa taon, Sa tagal. sa tagal, Sa Tsaka, pinagsamahan. Correct, kasi familiar na masyado. Oo. Ang hirap maghanap na naman ng panibago, Tunay. mag-uumpisa na naman, 'di ba? Kahit sa totoo lang, toxic na. Tunay. It's constipated din, 'di ba? constipated. Kasi hindi na kayo makausad eh. It's Tama. complicated, it's constipated, 'di ba? Yan. Ako siguro kung meron ako matinding pinagdaanan sa jowa, yung may asawa pala siya, hindi ko alam. Dati. Tanga-tanga ko, Titan. Nakakairita. Buisit. Kasal na talaga, literal? Ha? Kasal, May asawa. Oo, may asawa. Di ko alam. Kasal talaga, ha? Oo, kasal. Ang sabi, ito, siste ha. Ante mo. Naging No, kabit pa, naging Nicole kabit. Yala. Alam yan ng mga tambalanista natin Oo. di ba? Memorize na kwento yan ng mga tambalanista natin. Ginawa akong kabit, di ko alam, pambihira. Oo. Ang siste dyan, hiwalay daw sila. Nalaman ko na, di ba? Nalaman ko, may Diyosawa. So sabi niya, pero hiwalay na kami. Kaya alam ko yung mga kalokohan ng mga lalaking ganyan, ng mga sinasabing hiwalay na kami, hindi ko na talaga siya mahal. Ay, sos! Oy! Tigilan na umiinit ang ulo ko kapag kaganyan. Oh, yung gamot! High blood natin ko. Ho, yung 20 milligram kong atorvastatin, pakiabot. So yung mga yun yung ano niya eksena niya, hiwalay. Yung pala,
Yung pala, Magkasama pa rin? magkasama pa rin talaga sila. Yung hiwalay pala, nasa ibang lugar ang ate mo, girl. Hindi Diba? nilinaw. Hindi nilinaw. Hello, Diba? Hindi, pero ako hindi ko alam. Kasi kung alam ko, kahit pa sabihin sa akin na hiwalay or whatever, the fact na may asawa, bakit naman ako magsistay dyan? Tama. Oy, tinamaan yung mga kabet. Diba? Wala, good morning lang sa inyo. Choice nyo pa rin naman talaga yan. Diba? Pero lagi nyo tatandaan, pangalawa ka lang sa taong lagi mong inuuna. Gusto mo yon? Oy. Diba? Pangalawa ka lang sa taong lagi mong inuuna. Ang tsakit, diba? Nagiging option ka lang lagi. Option ka lagi. Kung kailan lang siya available, Mhm. kung kailan niya lang gusto, Mhm. kung kailan yung misis niya ay busy at pwede kanyang puntahan. Feb 15, hindi Feb 14. Sakit. December 26, hindi December 25. 25. Oh. 'Di ba? November 1. Hindi ko alam, 'di ba? Oh. Kaya yung madami tayong mga pinagdadaanan ng mga problema, isa lang 'yan, 'di ba? Mga Totoo. kabit-kabitan, problema ng love life, pero laban lang po. Tama. Again, babalik tayo dun sa tanong mo sa amin, yung mga DJ sa Love Radio, bakit tawa lang ng tawa? Ang ganda ng trabaho nyo, tawa kayo ng tawa. Totoo naman din. Totoo. Tawa po kami talaga, tawa kami tala ng tawa dito. Pero pinakamahirap din po talaga sa amin, yung tumatawa kami kahit ang bigat na. Tama. Kahit Yun sa ay. totoo lang, 'di ba, dami durog naming ka isipin. na. Ang Totoo. dami mong iniisip kahit sa totoo lang wala kang pambayad dun sa naniningil. Tama. Yan. Dami. Laban lang ang buhay, Bisyo. Huwag ka malulungkot. Ngiti mo lang din yan. Kaya huwag ka mawawala. Muli kami magbabalik. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, at kumikinang ina niyo lahat. Ako po ang kumikinang ina na si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Katulad nito, si Bruno Mars. Tingin mo ba walang problema yan si Bruno Mars? May problema din yan si Bruno Mars. Minsan maiinggit tayo. Alam mo, okay, ito. Isang perfect example. Kung merong artista na, hindi, ewan ko kung applicable sa yung question na to eh. Kung meron bang artista na nakikita ka na Lodi, na may isip mo, parang, sana, I wish I have the life that that person has. Meron ka bang ganun? Wala eh. Wala, hindi. Kaya nga sabi ko, hindi ko sure kung applicable. Hindi ko sure kung hindi applicable yung tanong sa Gen Z or hindi applicable kasi lalaki ka. Kasi pag lalaki kasi parang, hindi ko alam kung may ganun. May aspirational ba yung mga lalaki na parang, sana ganyan yung buhay. Parang hindi eh. Kasi asawa ko lang pake. Oo, parang Oo, ganun. parang, di... Gagawa na lang kami Oo, ng sarili correct. namin. Oo. Gagawa na lang kayo ng sarili. Kami kasi kami parang mga aspirational kami na parang sana ma-experience ko yung buhay na meron siya, ganyan. So ito, like a perfect example. Heart Evangelista. Grabe yung buhay. 'Di ba? Parang may isip mo parang wow. Kasi ako bilang mahilig ako sa mga arte-arte kong nilalang eh, 'di ba? Mga fashion ganun. So for mga fashionista, mga arte, parang gusto mo yung buhay na meron siya, 'di ba? Tapos maiisip mo na parang may problema pa ba 'to? So one time na nakasama ko siya sa isang gig, I love Heart, sobra. Alam mo, cute na cute ako sa kaartehan niya kasi it's so natural. So nakasama ko siya sa isang opening ng isang store. Ganyan. Tapos, sa mic, parang binanggit niya yun eh, na akala nyo lang, wala akong pinagdadaanan ng mga problema, pero napakarami din. Grabe. Galing na rin magdala. No? Galing lang talaga magdala. Tsaka hindi mo talaga malalaman sa mga alahas na suot, sa kulay Postura. brown na buhok, yan, Oo. sa postura, sa mga post. Isang malaking joke po ang social media. Totoo eh. Hindi po lahat na nakikita nyo po dyan ay totoo. Tunay. Diba? Tunay. Ang tawag dyan ay curated reality. Inayos, ano lang yung gusto kong ipakita, diba? Kunyari, meron kaming family trip. Tapos may makikita kang picture namin na family na masaya. Ang tagal nun, Jello, bago nabuo yung family picture na yun. Nakiusap pa ako ng matindi sa anak ko. Tinawag ko pa. Sige na, please, isang picture lang, please. Diba? Pero pag-post sa social media, oy, taray, ang saya, 'di ba? Pero hindi mo alam yung simpleng example lang to eh. Hindi mo alam yung what happened prior to that photo. Tama. Yung mga behind the scene, no? Grabe. Totoo yan eh. Kasi minsan nakikita lang ng iba kung ano lang tayo. Correct.
pero hindi naman nila kasi nalalaman kung ano yung nararamdaman natin. 'Di ba? Hindi mo makikita sa mga sa mga post sa social media. Wag. Kasi hindi natin yung sabi ko nga yung kay Heart. Sinabi niya, siya mismo yung sinabi niya yun eh. Parang madami din akong mga problema. Akala nyo lang wala. Kasi ang problema niya lang pala, gusto ko kasi maranasan maghirap. Pero Ayan, yaman ko talaga. O kaya yung problema niya pala is, ay nako, meron akong 50,000. Kung kanino kaya ito isasampal, di ba? Sana mga ganun. Minsan ba nag-imagine ka ng ganyan? Yung parang pag mayamang ka, di ba? Paano? Kunyari mayaman tayo, di ba? Pagising ko. Yan. Uy! Dami kong pera. Yan, di ba? Aling baby. Tama yung anak mo. Pakiwalis! Pakiwalis yung pera. Oo, masyado siyang makalat. O kaya sabihin ko, Titan, Jello! Meron ako ditong 250,000. Pakalat-kalat kasi. Gusto mong kunin? Walang kumukuha eh. Yan, di ba yung mga ganong problema? Yan yung yan yung goals. Sipin mo, goals mo, no? Parang ganun. Kayo, share nyo. Parang, paano po kayo kalimbawa, ganyan. Ay, wait lang. Sabi ni Ken Joseph, kaya hindi ako mahilig mag-scene ng My Day. Oo. Bakit? Kasi baka pa rin totoo naman yung mga iba eh. Oo, tsaka para iwas inggit din. Alam mo yung social media yung nag-develop ng inggit eh. Totoo, dati hindi ka naman inggitin na tao eh. Tapos biglang makikita mo yung kumare mo na pares lang naman kayong slap soil dati, di ba? Meron lang kayong At doon natitrigger yung anxiety Kapag nainggit ka kasi nalulungkot ka, tinatanong mo na yung sarili mo, ano ba ako? Ba't pa hindi ko ba nararating yan? Di ba? Yan. Pero, yun. Di ba? At tayo magagawa eh. Ganun talaga. It is what it is. O, di ba? For B, clout lang daw. eto, B, may pera ako dito. Sa'yo na lang, hindi ko naman need. O, di ba? Uy. Sana ganun. Yung parang, naiirita ako dito. Ang kalat ng pera, pakikuha. Di ba? Ganon. Di ba? O kaya, ano ba? Ay, gusto ko magkape. Kasi naantok ako ngayon. Pwede ba yung gusto ko ng, mga mayayaman na beans? Hindi kasi ako masyadong nagko-coffee. Arabica, ganyan. Yan. Sa Saudi Arabia, punta tayo, Jello. Kape tayo Saglitan doon. lang, no? Oo, saglitan lang. Sarap. Diba? Meron ako isang kaibigan mayaman, ganyan. Totoo, nagpupunta Hindi lang naman. ng Oo din, pero ito yung hindi ko makalimutan sa kanya kasi college kami noon. Tapos pumunta siya sa Lacoste, sinamahan namin siya. Mga ka-uniform pa kami noon eh. Pumunta siya sa Lacoste. Tapos nagbumili ng mga 4 na items, ganyan. Ay, hindi ko alam kung ilan. Basta marami. Pagdating doon sa counter, naiwan niya yung card niya. Hello, nung mga bata pa kami. Hello, sino may ATM, di ba? Parang mayaman lang yung, hanggang ngayon naman, di ba? Yung may pera lang talaga yung may ATM card, di ba? So, naiwan niya yung card niya. Tapos sabi niya, oh no, I left my card. Ganyan. Tapos ako naman na walang may ambag. Sabi ko lang, oh no. Yung walang ATM. Walang ATM. Parang, ang sabi ko lang, di oh no din, di ba? Di ba? Parang, oh no. Ganyan. Tapos, alam mo ba, nagkalkal siya sa bag niya. Kinalkal niya yung bag niya. Anong meron sa bag? Nakabuo siya ng pambayad. Magkano ang isang t-shirt ng Lacoste? Grabe, no? May ganun siyang nakakalat sa May bag niya ganun na siya pera. nakakalat. Wala pa sa ATM. Bakit siya may ganun ng... Nakahagilap siya ng ganong pambayad sa loob ng bag niyang school bag. Sa bag ko, kahit baliktarin mo. Kaya nga, yung bag namin na nagtatrabaho na kami ni Titan, kahit baliktarin nyo. Kahit baliktarin nyo. Kahit iwan nga namin sa may Buendia eh. Wala kukuha. Wala kukuha, maawa. Totoo. Ganun. So sabi ko, ay, ganyan ang mga goals, di ba? Grabe. Estudyante pa kayo nyo? Estudyante pa kami noon. Tapos literal nung nakarating kami dun sa bahay nila, ano tawag dito? Ay, wait lang. May nag-example. Pre, di ba mahilig ka mag-joyride? Punta ka na Bicol, pre. Pinagawa ko ng tulay dun. Oh, sabi ni Jack Paul. Ayo. Di ba sabi ni Black Queen, kapag ako mayaman, pagising ko, nakakalat naman tong 1M. Kunin nyo na ni Papa, magbakasyon kayo. Grabe, no? Sarap, ang sarap diba? ng ganung buhay, no? Kuhain nyo na nga yan. Bubwisit ako. May experience sa ano ko. Oo, di ba? Baho, amoy pera. Yung sa sobrang yaman mo, nabahuan ka sa pera. Samantalang kami bangung-bango sa pera, di ba?
Wala tayong panggatong. Kunin lahat ng titulo. Yan. Ay, narinig ko yan. Hoy, Papa P! Ayun. Pero may mga ganun talaga na mga problema. Oo. Nagigising na lang sila parang, paano kaya ako gagastos? O, 'di ba? Meron talaga mga taong ganun. Okay. Anong bibilin Pero, ko ngayon? 'di ba? Pero, iba din yung mga set of problems na meron sila. So, akala mo lang parang, di kayo lang ang anak ng Diyos. 'Di ba? Pero, sa totoo lang, yun. Ano ba yan? Repair natin yung flood control. Maganda yon. So anyway, balik tayo dun sa kaibigan ko. So yung kaibigan kong yun, nung napunta kami sa bahay, literal talaga yung mga nila, yung mga doorknob, parang ang kikintab, alam mo yun? Parang gold lahat. Tapos ang tunay na mayaman, ito yung napansin ko sa mga kakilala ko, madaming sala. Hindi lang isa. Oo. Oo, meron ako napunta na, pagpasok mo may salang isa, tapos mga 5 yung sala. Laki nga ng bahay. Laki ng bahay, 5 yung sala eh. Saan nakatira? Baka puntahan nyo eh. Wag na, baka puntahan nyo eh. Nang maakyat namin yung... Diba? Kaloka. Shout out! Hi, Paolo Canla. Sabi niya, kaway-kaway ang mga taghirap dati. Wow, dati. Ibig sabihin, talagang dumadaloy na ang ginhawa kay Paolo. Baka naman. Maramdaman namin, magiging mo naman. Di, pagka bumisita yan ulit dito, na-meet mo na ba to si Titan Jello? Taga-Australia yan eh. Hello po. Tsaka cute yan kasi pagka meron siyang Love Radio merch na tatanggap mula sa atin. Kanyari shirt, ginagamit niya yun sa running, ganyan. Tapos yung sticker ng love, inano niya yan, dinidikit niya yan dyan sa Australia. Hello, Sir Yan. Paulo. Yan po. Paulo Canlas. Si John Mark sabi, pag ako yumaman, bibilin ko yung crush ko. Oh, 'di ba? Oy, si Greggy Nilio, mayaman sila kung may malalaking pinto yung tarangkahan levels. Ano ba yung tarangkahan? Tarangkahan? Pinto? Tama ba, broski? Tarangkahan is opening door. Totoo, mayaman kapag malaki yung pinto. Kaya hindi kami mayaman eh. Yung door namin standard size. Yun lang kami, 'di ba? Yung gate namin yung maingay. Gate namin ganun eh, parang Kulang. buksan mo, tas yung laging kulang sa, parang may Langis. intention ka lagi na langisan, pero hindi mo nalalangisan. Kaya ako dati nung mga pasaway pa ako, yung papasok ako sa gate namin, malalaman din eh. Hirap Ganon. Pag naka-uniforme ka pa o nakaputi ka, Correct. marikit ka doon, yari ka. True. Tapos yung yung mayaman, may ang tawag doon? Yung automatic. Automatic. Sino yun? Siri? Susal, no? Alexa! Alexa, Alexa, yan, meron talaga. open the gate. Bubukas yun. Ganyan. Te baby, pabukas gate! Te baby, ba't ka ba natutulog? Buksan mo yung gate. Kanina pa ako dito. Di naman kaya aakyatin na lang yung gate. Mag-away pa yung magkapatid, no? Yan. Te baby naman ba't hindi mo binuksan yung gate? Correct. Kanina pa ako nag-aantay. Tarangkahan is gate ng castle. Tapos si Greggy Nilio di ba? Tigas Tito Clothing nanonood. Hello po! Hi, Tigas Tito. Totoo din tong sabi ni John G. Share kayo ng mga senyales na ikaw ay mayaman. Kapag ka mataas ang ceiling. Ay, oh. 'Di ba? Pag high ceiling ang bahay ninyo, yayamanin yan. Yayamanin yan. Tsaka yung malayo yung yung pintuan ng bahay doon sa gate, yung malalayo. Oo, yan. Yung maglalakad, may driveway. Grabe. Nung minsan, pumunta ako sa gusto ko itong mga topic na to eh. Kasi naaaliw ako sa sa mundo ng mga mayayaman. Parang grabe, no? Nakakaaliw, ganyan. O, diba? Nakakalungkot naman to, pero truth. Mayaman ka kapag kama ang hinihigaan. Sakit sa kalooban no? Dapat siya parang kunyari sa ating mga Pilipino, dapat lahat may kama. Anyways, nalungkot bigla. Oo, no? Sorry na pagka ganito Gen X. Alam mo, bumago-bago ng emosyon. Yung parang isang moment masaya, tapos bigla isang moment malulungkot. So, yung nakalimutan ko yung sasabihin ko. Yung mga magagandang yung mga magagandang. Ito nante, papaalala ko na, wait lang. Nahihirapan ako. Tungkol sa mga mayayaman. Tapos. Gusto ko pinag-uusapan. Oo nga. Dahil nga kasi, yung natapos tayo sa driveway. Yung driveway. Ayan. Thank you, driveway. So, nag-attend ng party yung anak ko sa bahay ng isang classmate niya before.
May driveway yung bahay. Doon nagpa-party. Sabi ko, grabe naman, buong klase with parents. Magpa-party doon sa bahay. Sabi ko, ang laki naman ng bahay nito. Yan. Forbes Park. Yan. So, merong driveway. Ganyan. Tapos, pagpasok mo, ang daming floors. Tapos may swimming pool. Pang-Olympic. Totoo. Sampal ako ng kahirapan di ba? Kaloka. Grabe. Ganun. Pero yun nga, babalik tayo. Akala lang natin, mga kabisyo, wala silang problema. Tama. In fact, yung mga sobrang yaman, mas madami din silang problema. Tunay. 'Di ba? Kasi mas malaki yung responsibility nila to maintain that kind of life that they have. Oo. So, ito yung mga may-ari ng kumpanya. So, kunyari tayo, ikaw, Titan, sino ang breadwinner ka ng immediate family mo? 'Di ba? Ako naman nung immediate family ko. Yung mga mayayaman, yung mga may-ari ng kumpanya, sila ang breadwinner, nating lahat na empleyado. So, with great power comes great responsibility. Ganon. Tsaka depende naman sa yan kung ano yung ano sa'yo ng yaman. Yaman ng pagmamahal. Definition. Definition sa'yo ng yaman. Ay, Yaman hindi ng rin. pagmamahal. Pero mas Wala masarap na. yung yaman sa pera. Natuna. Totoo yun Ako, punong-puno rin naman ako ng yaman ng pagmamahal Sawa na po kami sa yaman ng pagmamahal. Gusto na po namin ng tunay na ginhawa. Gusto na po, bigyan ko po kayo. Correct. Namimigay ng pagmamahal si Jello. Punong-puno na po Pera naman ang gusto. Pasukin niyo sa amin. Nako. Yung kapag nag-grocery ka, hindi ka na nagka-calculator. Ako para sa akin, hindi pa man ito senyales na super yaman ka, pero senyales ito na nakaluluwag-luwag ka na. Yan. Mayaman kapag pati mga alagang aso at pusa, Ni-English mo na rin. ini-English mo na rin. Ay, oo nga. Anong pangalan ng aso, kunyari? Bruno? Ay? Come here! Yan, ganyan. Naiintindihan. Hindi yung, Naiintindihan. Bruno, malis ka nga! Diba? So, mayaman kapag ka-English. Bruno, drink your milk. Naka-milk. At yung milk, hindi yung natira lang. Milk talaga, special milk. Mayaman. Sarili siya, no? Ganon. Masunurin si Bruno. Good morning, Tambalan. Hey, Zoltrak! Nasasamahan daw tayo kahit anong oras. Doktor yan nakatutok sa atin. Hello. Po sa inyo. Gandang araw po. Hello kay Christian. Pampagising talaga ang tawa ni Ante. Ayan. Thank you so much. Mayaman kapag mayaya. Shoutout po from Tanay Rizal habang nagkakape dito sa farm. Taray, may farm. Ante, pag mayaman ka talaga yung wala ka na mapaglagyan ng pera, anong gagawin mo? Magtatayo ka ba ng charity? Oo. Totoo. Ako naniniwala ko na ang tunay na mayaman, nagso-social work na. Yung mga tipong pag-birthday outreach na yan, ganyan. Mga ganun na yung mga levels. Giving back to society na. Parehas tayo. Pero sa totoo lang, hindi mo naman kailangan maging super yaman to do that. Hindi mo kailangan hintayin na maging sobrang yaman ka para bago ka tumulong. Diyan kami, yan yung mga ilan sa mga pagtatalo namin Pangarap ka yumaman. Yung parang pagtulong, ganyan. Kasi minsan, 'di ba, sasabihin ng iba parang, hindi, sindikato yan wag mo yan tulungan. Yan, 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Pero ako, kahit Nasa na sa kanya na yun Oo. Saan niya dadalhin yung pera at least hindi, tumulong ka. it's not on me. Oo. Parang it's not on me kung saan niya dadalhin. Tsaka hindi naman sa sinusuporta mo yung sindikato. Di ba may ewan ko, kakapanood ng pelikulang Pilipino. Di ba may may parang, pag hindi ka nakakota, bubugbugin ka. Mga ganun. Parang Fernando po Jr. pa yun, niligtas niya yung mga batang niya. Ganun ba? Fernando Pope Jr. days. Gabi ka naman, hindi ba pwedeng Coco Martin, ha? Ako na yun, si Coco Diba? Shoutout to all resort workers here in Panglao, Bohol. Nakarating ka na ba ng Panglao? Panglao, Bohol? Apakaganda, grabe. Shoutout sa mga taga Boracay, pero favorite ko rin yung Panglao talaga. At Pagudpud. Oh my God. Yan talaga, dinadrive talaga ng asawa ko ng 13 hours just to enjoy the beauty of Saud Beach. Yan. Pagudpud, no? Napudpud lang po ako. Di pa ako napunta doon. Tsaka yung Saud Beach, nasa id lang. Nasa id lang.
Walang saud. Walang saud. Said. Oo, Ganon. 'di ba? O to si Abo sabi niya, pag may ice cream ang Tupperware sa ref pero hindi tilapia ang laman. Yan, Kapag ka oo. yung galon ng ice cream, tunay na ice cream ang laman. Ayan. Shoutout Bandico from Dubai. I love Pagod Pod, sabi ni Jeff Daniel. Oo. Mayaman kapag hindi ka nasasahig kumakain. Kasi meron na kayong dining set. Dapat alam mo sa totoo lang, maging norm na siya sa Pilipinas na meron kayo maayos na kainan. Mayaman kapag maraming kumukuha sa yung ninong at ninang. Shoutout here from South Korea. Anyang sa'yo, Joel! Pero bilib na bilib ako doon sa sa mga kapos talaga, pero nagiging masaya sila, Kasi pwede. Nakakita ako na may lang, yung lata ng ng gatas ng condense, yung inuman nila ng tubig. Yun yung inuman nila. Pero ang saya nila. Correct. Tatawanan sila. Ang lakas! Ang lakas pa ng tao, tumatalsik-talsik pa yung kanin habang nagpag-usap, di ba? Grabe. Kaya Kaya happiness is subjective. Oo, Hindi siya, totoo naman yung sinabi ni Jello kanina na ang kayamanan ay hindi lang naman nasusukat sa pera. Totoo. Nagkataon lang na gusto natin talaga ng pera kasi syempre, sisigaw natin sa universe yan, Jello, di ba? Pero talaga, ako isa sa mga definition ko ng tunay na mayaman is if you have peace of mind. Mayaman ka nun. Sino po sa atin ang naka-experience ng meron tayong pera pero dahil hindi peaceful yung ating isip, sobrang kulang. Kulang talaga. Health is wealth, sabi ni Totoo. Mr. M, yun din. Pagyaman Kasi din yan. aanhin mo rin naman yung sobrang kayamanan mo kung sa totoo lang. Hindi mo rin magagamit. Hindi mo rin magagamit at hindi mo ma-enjoy. Tama. Alam mo, naikwento ko na dati to sa mga tambalanista. One time na na-interview ko si Glock 9. Kasi si Glock 9 ay nurse. Tama ba? Tama. So, nan-interview ko si Glock 9 dati. Meron akong TV show noon eh. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya eh. Sabi niya, ang pinakamalungkot na hospital room ay yung hospital room ng mga mayayaman. Kasi meron silang sarili nilang butler, meron silang sariling, ang bongga ng service, ang ganda ng aircon, Lahat ganyan. nandun. Lahat nandun, pero wala silang bisita. Ang pinakamasaya yung nasa ward. Yung hindi mo alam kung sino yung pasyente kasi Totoo. 3 sila nakahiga. Kasi bakit? Kasi di ba minsan lang sila makatikim ng kama? Totoo. Merong may sakit. Punta tayo sa tayo PGH. Marami Diba? magdodonate na Correct. O kaya may kama dun. May kama aircon. dun, may aircon. Tapos yun daw yung, alam mo, malungkot siya kasi syempre, hindi talaga patas lalo na pagdating sa healthcare. Pero masaya siya in terms of ang ingay ng lahat. Tama. Parang sinasabi mo kanina, Ito. umiinom sa lata ng condensed, 'di ba? Kapartner yan ng lagayan ng yakisoba. O kaya ng beef bulalo. Tama. Ginagawang baso, di ba? Tama. Ang ang langis-langis na ginagamitan ng smart dishwashing paste. Yan. Smart dishwashing paste. Ganyan. Tapos yung pa rin ginagamit. Di ba? Yung tinurokan ng gamot yung bantay kesa yung pasyente. Di ba? Kasi nga 3 sila eh. Adikit, Mga tropa eh. Di ba? Hindi mo na alam kung sino din yung pasyente eh. Pagyaman. Yan, sarap yumaman talaga. Oo naman. Walang kupas ang isang kumikinang ina. Thank you, Strawberry Shortcake. Mayaman kapag may cake na baon katulad ng sugat ng kabataan ni Ma'am Nicole. Tinidor Queen. Totoo yan. Tama yan si Zoldrak. Pag ako yumaman, ante, masakit pa lang ang paa nang humihingi ng tulong. May wheelchair na. Ayan, Yan, di ba? ganun. Grabe, hindi pa nga pilay. Grabe ka, hindi pa nga pilay. In advance pa na. Masakit ang paa mo. Teka, may wheelchair ka. Wheelchair ka agad yan. Ganun yan. May sugat ka sa paa, paputol ko na. Diba? Bibigyan kita ng ang tawag doon, yung saklay? hindi yung bionic feet. Yan. Wow. Bionic feet. Nakakainis. Diba? Masakit pa lang ang ulo, cremate agad. Sagot ko lahat. Grabe. Sagot lahat yun. Ganon. Umuupo pa lang, cremate na. Cremate. Mayaman ako eh. Oh. Gagastusin ko. Correct, pati burol. correct. Ganon. Ganon, kayaman. Mayaman kapag may regular check-up sa dentist. Ay, oo.
Kasi dentist yan eh. Ako talaga nag-dentist lang ako, nag-work na ako. Ikaw? Kasi mayaman lang, nung time namin sa aming generation, or baka kami lang, parang lahat kami mahirap eh. Ano yan eh, parang, yun lang, kapag o kaya pag kailangan talaga mabunot. Pero yung mga sinasabi mong cleaning, regular check-up, wala, mayaman lang yung nagpapaganon. Ako iniisip ko nga kailan ba ako nagpa-dentist? Parang 20 years old na ako eh. Tanda na. Oo. Dahil doon lang ako pera. pera. Kasi nga, 'di ba? Kaya naman eh, kahit wala. Dati nga feeling ko mayaman na kapag nakasalamin eh. As in optical glasses. Parang napapanaginipan ko pa yun nung bata ako. Parang sana pagising ko mayaman ako para magkaroon ng salamin. Alam mo yung mga sugat ng kabataan, nakakaloka. Yung sa amin yung cable yan. Cable tsaka may wifi. Ayan. Iba na yung generation niya. Iba niya. Ganon. Cable tsaka wifi. Mayaman po ako sa kalusugan at walang sakit mga anak ko at may advance, hindi ko na nabasa. Ayan. Mayaman kapag puno ang cart mo sa SNR. Ay, oo. Oo naman. Pag pumunta ka sa SNR, kahit bibili ka lang dapat ng kunyari, ano ba bibiling usually sa SNR? Kunyari, frozen goods, ganyan. Yan. Oo. Pagdating mo dun sa counter, 8K. Hindi puno yung cart mo, 8K. Onti nyo na. Ang onti nun. Walang laman yun halos. Wala halos laman yun. Yun lang buy one take one na parang nila, yung cake na gano'n. Yan. Yung mga mamon-mamon nila yung mamon-mamon nila, yung ring ice cream cake. nila doon na puti. Ayan, correct. Yung lalagyanan. lagay yung ganyan. Yung ano ba yung brand nun? Big Bunny ba yun? Basta yung gano'n, yan. Yung tunay na bibilin mo, wala dun eh. Titan Jello, handa ka na bang sa mainly sa October, need mapasigaw si Ma'am Nicole. Kasi naabangan ng mga tambalanista. Pag nagbabasa ng kwento sa Bornay. Zoltrack sa ngayon, hindi pa namin mawari ni Jello kung paano namin isisingit yung Bornay kasi medyo iba yung format ng show eh. Yan. Mayaman kapag 2 o 3 tsinelas. Uy. Talaga? Na? Pare-parehos magka-partner. Oo, di ba? Si pwedeng 3 tsinelas pero magkaiba yung partner. Yan. Ito mayaman, totoo to. Kapag full tank lagi yung sasakyan. Ay, oo. Basihan ng yaman na yan talaga ngayon. Oo. Yes. Mayaman kapag tuyo ang bathroom or toilet sa bahay. Ay, oo. Kasi iba yung shower area doon sa toilet area. Oo. Mayaman totoo na. yan. Oo. Nasa na si Alexander ng Butuan na naanod na ba sa baha? Hay nako, nung isang beses parang nung kami pa ni Diego yung magka-partner, nahanap ka din niya. Basta nung time namin, pag may gitang bahay, status symbol. Yan. 'Di ba? Nicole, teenager pa ako, napapakinggan na kita. 31 na ako ngayon, nandiyan ka pa rin. Oo. Actually, yun nga yung prayer ko papunta sa work kanina. Sabi ko, Lord, una, thank you po, meron po akong trabaho. At salamat po, 22 years na ako sa radio, nandito pa rin ako, still enjoying what I love to do. Totoo. Gulat niya ako sa post mo, boss eh. Ano yung post ko ba? 22 Kalimutan na agad. Yung post mo kagabi. Post ko kagabi. Aling post? Ang dami kasi. Dami ko kasi niisip. Mayaman pag hindi na mabigas ang brand ng damit. Yung mga pangyayamanin. Okay. Go. Mayaman ko kung after ka namili sa SNR, lipat ka sa Landers. Ay, taray. Nag-SNR ka na, nag-Landers ka pa. Lakas, no? Miss Nicole, nakaganti ka na po ba sa mother mo sa mall na di mo binili ang gusto niya? Hala, paki-remind naman po ako sa mga kwento ko everyday. Hindi ko na matandaan yan. Ay, totoo to. Sabi ni Mr. Kayumanggi, mayaman kapag kumpleto ang notebook mo sa school. Kasi 'di ba parang Totoo. May mga subjects na parang medyo minor lang. So, di mo na bibilin yung notebook na yon. Pero kung mayaman kayo, bilhin mo kahit hindi magagamit yan. Di ba? Relate! Mayaman kapag, if di maibabalik ang Mahiwagang Bornay, sa podcast na lang po namin, Wait, ang Creepy Stories with Gulat. Tsaka ang Tabayanan, meron kaming gagawin ni Titan Jello. Konektado dyan.
Kung nakikita nyo po, pinopost yan ng Love Radio Manila. May mga teaser. May mga teaser pala po kasi hindi pa po kami nag-start. Umulan last week eh. Lakas ng ulan eh. Mayaman kapag every school year bago yung bag. Totoo yun. Kasi pwede namang gamitin ulit eh. Oo. Diba? O kaya ipamana sa'yo yung gamit ng ate mo. Correct, pwede. O kaya kuya mo. Yan. Depende. Yung Jansport na, ayan. Nanay ko. Jansport. Oh. Uso pa Pero ba sa Jansport? Hindi ko lang alam eh. Parang Jansport Tatandaan dati. ko yung Jansport na yun sa ate ko. Pumunta sa kuya ko. Pumunta sa akin. Sa'yo, Oo. di ba? Kaya Yung iingatan dating red, dapat color yun. pink na nung nakapunta kay Titan Jello. Kapag ka daw may doorbell, matik mayaman. Hawkbag, oo, totoo Ay, yan. hawkbag. Totoo yan, yan yung mga Pero yan ba yung mga pangmayaman? Hindi yan yung pangmayaman eh. May pera-pera na yung kaklase mo niyan. Pag hawk? Oo, dun sa inyo, ano ba yung mga ano nyo? Ay, hindi. Kasi mayaman yung mga klase ko. Sa amin kasi public eh. Oo. So kapag naka-Jansport na yan, o naka-hawkbag na yan. Oo, ay, mayaman yan. Bayabang naglalakad. Oo. Oo, ganun o. Para bang Nauna yung bag. No, correct. Na para bang nag-aaral, alam mo yun, na para bang matalino. Oo, tapos pero kahit di matalino, Jansport eh. Jansport, diba? Hawkbag. Ang ganda ng bag ko, ganun. Ganun. Mas nakaupo pa sa kanya yung bag. Yung kaklase Sa girls ng daw, ganun. heartstrings. Ay, oo nga, heartstrings. Ayan, pang mayaman, Herschel. Mayaman eh. Ay, si Broski bumibili dyan. Herschel? Si Conyo Bicolano dyan. Ayan ang mga bag niyan, Herschel. Sosyal. Yayamanin. Ganon. Mayaman pag golf ang libangan ng daddy mo. Ay, taray, oo. Saan si daddy? Ay, nag-golf na naman. O Ay, kaya yung isa kong friend Okay. ganito eh, sabi ko, okay lang makisabay ako sa'yo later. Tapos sabi niya, oh my God, madami ka bang gamit? Sabi ko, konti lang. Kasi yung pang-golf ni daddy nasa likod, nakakalat. Sabi ko, sige, siksik ko lang. Tapos pagbukas ng likod, yung trunk, nandun lahat, pang-golf. Mayaman. Mayaman sa amin kapag dun sa lugar namin, mayaman kapag lagi rin nag-golf. Golf. Ibang inom yun. 7-Eleven? Ay, akala ko yung golf sa 7-Eleven. Alak talaga yun eh. Inom. Oo, na hindi hinihingi. At hindi hinihingi. At hindi nakikipag-away yung misis. Ayan, Kasi diba? kakauwi lang eh. Si May. Ay, Mayaman. Mayaman. Inom Ay, di, tama. Mayaman kapag ibawa, ay, napagod sa work. Inom lang, whiskey. Yeah. Tapos yung baso mo yung parang pangmayaman, tapos yung whiskey mo o kaya yung yung parang kwadrado na para bang makapal yung bote. Yan, mayaman. Naka-scotch on the rocks. Yan. Mayaman kapag may lunchbox ang student dati. Oo, kasi iba plastic lang, 'di ba? Ganoon. Been listening to you since 2011. High school pa lang. Now a teacher for 7 years. Thank you, Dayron. Ito totoo talaga para sa akin to, yung sabi ni Jeannie Me. Mayaman kapag ka-cubang ice. Totoo yan. Kasi dati yung yellow po namin hinahampas sa pader, hinahampas sa tiles. Kung saan. Kaya yung shape po niya ay Iba-iba. irregular, correct? May mahaba. Isipin mo baso mo tapos yung yellow mo ang haba o kaya sobrang laki. Ikot-ikot mo muna para magkasya, di ba? Buhusan mo pa ng tubig, buhusan mo yung wala. coke. Yan, buhusan mo yung coke para medyo matunaw siya, di ba? Pero kung, di ba? Cube ice. Oh. Totoo. Pak na pak. Mayaman kapag kamukha mo si DJ Nicole. Hindi Hindi ako mukhang mayaman. Hindi ako mukhang mayaman. Mayaman pag nakamayat de la Rosa fine jewelry. Though, hindi Meron lang din naman, silang, madaming affordable. Katulad ng isang araw, nag-live selling sila. May naghahanap ng earrings na pambata. Nagulat ako, sinabi parang, kasi less than a gram eh. Nasa mga 4K. Earrings na. Meron. Depende sa depende sa sukat. Dapat kasi nagtatanong sila dun kay Kaya Madam Mayet. Madam Mayet, shout out. Mayaman kapag hindi nag-uulit ng damit. Pero ang tunay na mayaman daw, yung hindi nag-uulit, naka-t-shirt lang na puti. Yung mga palakad-lakad sa BGC ng mga Chinese. Yan, simple diba? lang. Simple lang. Totoo yun. Iba na ngayon May ganun. Yung mga kala mo lang, gusgusin yung itsura, pero mayaman, correct. may pera. Meron akong kaibigan na ganyan, gusgusin levels lang. Ganun. Pero
Hindi, alam mo, kanya-kanya naman yun. Hindi naman kailangan parang ganun ka. Kung halimbawa, yumaman ka, tas branded lahat ng gamit mo, wala naman din problema yun. Tama. Kung Okay lang pangarap mo yun. yun dati, di ba? At kung afford mo naman, Walang masama. walang masama. Yun yung gusto mo eh. True. Depende Minsan naman kasi, yan. correct, minsan kasi nahamak nila eh. Na para bang bayan, yumaman lang, ganyan na yung suot. Ano, di syempre, alam nga mang yumaman ka, tas hindi ka pa rin nag-improve. Parang tanga naman. Di ba? Mayaman pag afford mo na daw gumising ng tanghali. Ay, oo. Walang iniisip, no? Parang, tanghali na. Kasi walang pake, no? Hindi kailangang mag-work. Ate baby, orange juice. Oo, baby, orange juice naman dyan. May cake! Yan, di ba? Grabe, no? Ganon. Ate baby, pwede ba tayong kumuha ng baka sa New Zealand? Hindi ko feel mga baka sa Pinas. Ganyan. Biyahe ka muna. Oo, biyahe ka muna. Hindi parang ano, di ba? Si Aling ano, Small. Small loud eh. Yan, si Small. Punta ka Hong Kong, Madam bili ka Small. lobster. Grabe yun. Ganon, yun yung mga ano, yayaman. Swerte. Ganon. Diba? Pero babalik tayo sa katulad na pinag-usapan natin kanina. Akala mo lang walang problema si Ate Small. Meron pa. Meron din yun. Hindi lang niya sinishare. Hindi lang natin nakikita. Totoo. Mayaman kapag sinundo ng dekotse sa school. Oo din. Pero ngayon, ako dati, feeling ko dati yan basehan yan eh. Kasi hindi lahat talaga may kotse. Ngayon kasi parang easily attainable na yung loan. Tama. 'Di ba? Dati kasi talaga Nandiyan na mayaman lahat. lang yung may kotse. Ngayon medyo kaya na eh. Lahat na. Lahat na. Meron pa nga yung mga ano eh, kahit hindi ka na sa bangko kumuha eh. Oo. Diba yung mga second hand Yes. na ano, pwede ka nang kumuha. Pwede. Uy, birthday daw today. Kaso lumagpas na yung message. Pero birthday mo, whoever you are na nagse-celebrate Ate ng Ria, birthday. good morning. Thank you. Ano si Ate Ria nanonood. Good morning, Ma'am Nicole and Titan Jello. Sino po siya? Thank Ate you. Ria, ang Ate Ria ni Araki. Araki. Hi! Mayaman pag nalabas ng bansa na walang maleta kasi doon na lang bibili. Totoo yun, no? Totoo yun, no? Yung alis ng bansa walang dala. Walang dala. Nakabag lang. Doon na mamimili. May mga ganun ako nakakita nga. Oo, meron akong kaibigan palang ganyan. Wala kang dala. Sabi ko, tas ako, 20 kilos na. 20 kilos, dala-dala tabo. Hirap pa. Alam mo kung bakit? Oh, bakit? Kaya diba nagkaplano tayo ng trip. Sabi ko, hindi to pwede, wala tayong bagahe. Alam mo kung bakit lagi kami marami? Heavy, ano tawag doon? Travelers. Hindi heavy travelers? Ang tawag doon sa traveler na gano'n. Basta, hindi kami light, hindi kami light packers, ganyan. Mother packers kami. Matindi kami mag-pack. Ang dami. Alam mo kung bakit? Matipid kasi kami. Okay. Madiskarte kaming family eh. Ano kami, kunyari pupunta kami ng ibang bansa. Mm-hmm. Kunyari kakain kami, let's say punta kami ng Japan. We'll make sure na kung ano man yung restaurant na parang kahit papano medyo sikat doon na afford namin. Mm-hmm. Kung afford, 'di ba? Kakain kami doon one time. Ganyan. Tapos, the rest of the time, ilalabas namin yung binao namin, which is Libby's sausage, yan. Kaya kami lagi maraming dala. Yung chichirya galing Pilipinas. Galing. Meron kaming gardenia, isang loaf. Kasi pag isang loaf, ilang days ka lang, 4 days, ganyan. Tawid ka na nun. So, Yan. nagbabaon pala Nagbabaong kayo. kami. Meron akong ganyang vlog. Baka naman po gusto nyo mag-subscribe sa vlog namin, no? Meron kaming vlog na ganyan eh. Pagdating namin ng hotel room, ang una namin gagawin, ang assignment ng mga bata is bubuksan yung maleta, tas ilalagay na sa ref yung mga yung mga binaon naming Chucky, yung mga mga pang-inom, yan. Tapos mga pansit kanto na Husay. Oo nga, nakakuha ko ng ganung diskarte, no? Yan. Kaya tayo, gagawin natin yan kasi titipid tayo. Dati, may trip yung Love Radio. Mm-mm. So, dun sa trip na yon, incentive trip yun kasi number 1 kami. Parang binigyan naman ng parang baon for food. Mm-hmm. Allowance yung bawat isa. Sabi ko walang kumakain. Hindi ginagamit yung yung allowance. Kasi, yung allowance na yun, papambili na lang nila ng Tama. pasalubong. Tsaka kaya pang-uwi mo na yun, no? Pang-uwi mo na, 'di ba? Pag hindi mo pa ginamit, meron ka pang extra, naka-travel ka na. Oo, may extra ka pa. Diskarte lang Kanya-kanyang din. diskarte, Oo. no? Diskarte Mayaman lang. po daw pag walang utang. Hindi ako naniniwala. Mga mayayaman, malalaki ang loan.
Oo, correct! Alam nyo po ba, hindi po sila naglalabas ng cash ang mga mayaman po. Totoo po yan. Alam nyo po, artista, mga negosyante, hindi po talaga naglalabas ng cash yan. Madami silang loan. Yes And po. I think that's the definition ng mayaman pag marami Totoo kang yun. loan. Loan. Ganun sila. Kapag may isang card ka hindi binabayaran tapos galit ka pa. Sige, hindi ko talaga ba. Totoo yan. Oo. Alam nyo ba, mga mayayaman, siga mga yan. True. Ang lalaki ng card ng mga yan, di magbabayad yan, Oo. galit pa. O, gusto nyo, ipo-pull out ko na Yan, lang ako? ganon. O, gusto nyo? Ay, sir, pasensya na, sir. Tinanong ko na naman po. Alam ni boss yan, True. naggaling yan sa ganung industriya eh. Correct. Di ba? Hindi totoo yan, mga kabisyo. Ang lalaki po. Ang lalaki ng mga loan Sobra nila. ng loans Correct. nila. Ang lalaki po Totoo ng loans nila. Kaya nga, ito yung sinasabi natin na nainggit tayo sa kanila kasi sobrang na lang dami pera. Oo naman, pero sobrang dami din nilang loans. Oo. Yan. Sakit sa ulo. Mayan, kapag nakatambay sa Labrador, nakakayaman. Nakakayaman ba? Oo, kasi di mo kailangan mag-work. Tambay-tambay ka lang dito. Naka-aircon ka. Naka-aircon ka. Oo. Mayaman kapag may juice sa breakfast. Alam mo, naniniwala pa rin talaga Totoo ako yan. yan. Kasi yung juice, ano yan extra yan. Tsaka pag halimbawa kumain kayo sa labas, tapos pwede kayo mag-order ng drinks. Yan. Kasi pampadagdag yan Ang mahal din Ang mahal din. Totoo yan. Pag nasa restaurant, depende sa restaurant, ang coke nagiging 160. Mag-range from 80 to 320, depende kung nasaan ka. At kung wala kang pake, order anything. Yan, totoo Kung meron yan. kang mango shake, yan. Bukod dyan sa sa sisig mo. Totoo. Mayaman ka. Yan. Ito, mayaman ka daw kapag ka naka-business class. Ay, oo naman. Oo naman. Ako hindi ako nag-business class eh. Biro. Oo. Yun totoo. Oo, hindi joke yun. Tunay na talaga. Tunay na talaga Ako yun. parang feeling ko hindi ako mag-business class kahit kailan. Totoo. Hindi mo Unless malagay. ilibre. Hindi, ang mahal kasi. Tsaka kasi hindi lang naman ikaw eh. Oo, family kami. Ako lang yung masaya. Tapos yung anak ko, hirap na hirap na sa economy. Hindi, no? So, kaya feeling ko, di ako makaka-business class. Tsaka nanghihinayang ako. Yung perang ganun, ibibili ko na lang kung ano man ibibili ko sa ibang bansa. Totoo. Ganun. Pero kanya-kanya yan. Kung marami kang extra at may pang business class kayo, edi go. Para sila naman makakarating. Diba? Yun din pares makakarating Iba nga lang experience doon. Yan. Mayaman daw kapag naka-hush puppies. Ay, totoo yan. Nauso yan. Hush puppies, naabutan ko yan, no? Oo. Yung mauuna ka pa dun sa sapatos na yun, ang tibay. Tibay, no? Patay na yung lolo mo. Hush puppies mo, buhay pa. Oo. Ayan. Birthday ko po today. Ayan na, si Meow Me. Yan, nawala. Meow Me. Mayaman ka. Sa aming mga tago-probinsya, mayaman dati kapag nag-eeroplano, pauwi. Oo. Kasi Yung nakakauwi agad. Oo, kasi bus-bus talaga eh. Hanggang ngayon naman, kasi medyo mahal na rin ng mahal na rin ng fare. Gets ko yung yung taga-probinsya. Kasi 'di ba yung mga ibang taga-probinsya, ang tagal makauwi sa probinsya. Hindi na nauuwian yung mga namatay na kamag-anak doon. Meron akong kapitbahay, mayaman sila. Yes. Taga-Bisaya sila. Kaya mag-fly. Fly in, fly. Kada linggo. At ang mayaman, fly ka ng morning, uwi ka ng tanghali. Totoo. Nag-yosi ka lang. Parang, yosi ako sa Bacolod, mga ganun. Tapos balik agad. Balik agad. Grabe, no? Diba? Mga ganun. Chitox, hello po. Mayaman ka. Mayaman ka pag may tissue sa mesa. Tsaka sa CR. Kasi hindi laging meron, di ba? Totoo. Tsaka pag may hand wash. Yung Yan. iba yung sabon sa panligo, iba yung hand wash. Mayaman pag may hand wash. Totoo yan. Ayan. Yes, ang dami pong views. Oo, alam mo. Thank you po. Maraming salamat. Thank you. Kasi simula nung nagla-live po kami since last 5.72, week. Yan, terabyte. dami pong views. Thank you so much. Pabati po ang baby ko. 7th birthday niya, Ma'am Nicole. Her name is Yana. Happiest birthday, Yana! Sana yumaman ka ng bonggang-bongga. Hey yo, ang ganda mong sobrang fresh. Thank you so much. May nagsabi kanina, naka-Filipiniana daw ako kahapon, tas ngayon nakapambahay. Kasi holiday. Hindi, maganda. Ang ganda nga ngayon eh. Hindi po yan pambahay. Binili ko to sa Bangkok. Oo, ang ganda. Machi, to? Hula ang mga magkano to?
Base sa ano? Base Santa sa... Cruz yan, di ba? Ay, di ba? Bangkok. Oo. Ay, saan ba yan? Hindi, I mean Santa Cruz yung tatak niya na, ayun, may Santa Cruz eh. Hindi ko alam. Santa Cruz, Pero, Maynila. multiple patch ang ano. Ano? Ano sinasabi mo? Hindi, yung design kasi iba-iba. May Santa Cruz, may Drew, may Vans of the Wall, multiple patch na design. Siguro may mga ano yan. In May pesos, mga- in pesos, in pesos. Siguro mga 4,000, 3,000. Wow, grabe ka Oo, naman. diba? Oo. Hindi tayo bibili ng ganun. Hindi. Hindi. Magkano? 300 pesos, 350. Ganda, boss. Oh, 'di ba? Dami kong binili ng mga ganitong uri sa Bangkok. Kaya gusto ko dun eh. 1, 2, hindi. Mas mabumura Mas mababa. Add to cart. Charas. Oo. Kung gusto nyo Kung gusto bilhin, Eh po. yung amoy, syempre may pawis ko na, pampaswerte. 700, go. Bilhin nyo na. Main nyo na po. Main nyo na, 700. Meron akong binili sa Bangkok na sobrang skirt na parang, nasuot ko na ilang beses sa isang hosting. 1.5. 1.5 lang. Grabe, no? Oh. May nagtatanong dito, si Christopher po ba siya? Yes, si Christopher po siya nung stem cell. Yan. So, na-realize po namin, stem cell works. Stem cell truly works. Yan. Stem cell version. Correct. Hello po sa inyo mga kabisyo. Marami pa po tayong adjustment. Sobra. Oo. Kamukha mo pala. Ito may ano, hindi naman po ako na-offend kahit sino pong kamukha mo. Si Donita knows. Hindi ako na-offend, Wala yun promise. naman. Hindi, pero maganda si Donita, ha? Oo, maganda yun. Pero Pambansang malayo bakla naman. din naman ako. So, hindi ako Oo. na-offend. Promise. May mga iba dyan parang, kamukha mo pala yung ganitong Becky. And so, minsan nga yung Becky mas maganda pa sa babae. Totoo. Tsaka wala ko pa kayo. Hindi ako na-offend, promise. Hi, Donita. And Donita is a friend. Oo. Ganda Hello, yun. Ma'am Donita. Pamangkin niya yung kaibigan ko, kapitbahay namin dati. Wala. Si Donita. Kapitbahay niya yung pinsan ng barangay chairman. Nakakilala ko na naging ex nung... Ay, magpatalo! Ayaw patalo! Lagi may entry! Nakwento na Lagi- sa akin kahapon eh. Lagi may entry! Ayaw patalo! Nakakainis! Ay, nako. Mayaman daw pag kaming scented candle daw sa sa bahay. Oo. Sabagay, oo. Correct. Hindi amoy bangus yung... Alam mo, speaking of scented candle, Mhm. meron akong tambalanista na grabe, ang dami niyang binigay sa akin na scented candle. Totoo. Oo, nung pinasalubungan niya ako galing ng Canada. Shout big out nga time. pala sa'yo. I miss you. I miss you. Big time. Daming pinadala sa akin. Bath and Body Works. Oh, Ay. talaga. Oo, marami dun no? Oo. Dami niyang pinadala. Salamat. Christopher madaldal version niya. Medyo. Madaldal din si Chris no? Pag on air naman, madaldal din siya no? O, madaldal si Chris on air. On air, madaldal Oo, yun. madaldal yun. Ako pa nga yung nauubusan ngayon eh. Si Sir Chris talaga, pag on air, napakahusay po yun. Hindi talaga maano. Sabi niya kasi, Sir Chris, madaldal version. Ikaw. Madaldal si Chuper. Madaldal Tapos yun. pag off ng mic nun, Wala na. Ay. tulala na naman. Oo. Nung 90s, mayaman kapag may pager. Pwede, pero meron nauso na rin kasi yung line. Kasi hindi kami mayaman dati, pero may pager ako eh. Easy call, tsaka pocket bell. O, diba? Hindi mo pa alam. Mayaman ka kapag nasa Europe ka nung college. Ay, oo. Siyempre Alam mo, naman. iba na yung mga estudyante ngayon eh. Pwede ka na mag-aral abroad. Totoo. Sana hindi i-wish ng anak ko yun na mag-aral siya abroad. Bukod sa wala naman akong pampaaral sa abroad, ayokong lumayo agad. Gusto nila no? Tapos alam mo, nakausap ko yung anak ko kahapon. Sabi niya, do you think daw yung radio will stay for a long time? Kasi mag-apply daw siya. Sabi ko, hindi ka nga masyadong magaling magtagalog. Gusto niya. Hindi, parang namumblema siya kasi my daughter is a writer, 'di ba? Yes. Nagsusulat kasi siya eh. Nasi-sense niya lang because of AI. Na baka dumating yung araw, hindi na kailanganin yung mga author. Yun yung gusto niya eh. Totoo. Na sabi niya, paano yun? Kaya biglang nagtatanong kung nandyan pa daw ba ako pagdating ng panahon. Oo. Tapos nakakatawa, parang nag-overthink siya. Sabi niya, I'm gonna be stuck with you. I'm not gonna be rich. Ang dami niya ng mga naisip. Sabi ko, wait ka lang. Di mo pa nga napapasa yung ng panlipunan. Pasa mo muna yan. Oh. Hindi, ako Diba? nakikita ko parang hindi kayang palitan ng AI eh. Oo. Iba kasi na-experience ng tao, iba yung
Parang kita ano, mo talaga. si Sir Francis Kong, pinost niya no isang araw, parang tungkol sa, ay wag na pang matalino, next time. Wala pa akong breakfast eh. Next time na, wala pa kaming kain. Wala pa kaming kain. Next time, wala pa kaming kain. Sakay din siya namin bigla. Oo. May araling panlipunan pa ba ngayon? Meron! Tapos Tagalog siya. Hirap na hirap yung mga estudyante ngayon kasi ang dami ng English speaking. Yes, totoo. Meron pa pong araling panlipunan. Tapos, nakakaloka, ngayon ko lang nalaman na yung Social science. abacada, yung makabagong alpabeto, Mm-mm. ay ABCD na. Ano yung Tagalog? Abacada. Abacada. Ano? Wag niyo na po akong pansinin. Nakalimutan ko isa. Ba't kasi tayo nag-uusap about sa mga school? Sa mga ganito? Okay, nakalimutan ko na Diba? sasabihin ko. So, Ang goal na naman sorry. Ba't tayo nag-ganito? Oh, 'di ba? Ang ganda po ng watch nyo. Ano po 'yan? Ano lang to? Baybayin? Guess. Baybayin ba? At tigas dito, baybayin ba to? Yung nakalagay dito, baybayin ba to? Bigay pala to ng Tigas Tito Clothing. Maraming salamat Tigas po sa inyo. Tito. Baybayin. Ano ba Ayan, nakasula? Anong ibig Ito po sabihin? yung nakalagay nito sa likod eh. No? Jeprox, laki sa diskarte. So yun yung yan. Hindi ko nga po alam eh kung ang logo ba to talaga. Adidas na naputol. Ganon. Maraming salamat po sa inyo. Thank you Hindi na everyone. pa yan si Tigas Tito eh, kung nandyan pa siya. Tigas Tits. Yan. Hindi kayang tapatan ng AI ang unpredictable na conversation ng isang Nicole Ayala. Parang yun yung sinasabi nung ni Francis Kong na parang maaaring may mga it's about leadership eh. So parang maaaring may mga leaders na natatakot sila dun sa mga taong sobrang knowledgeable. Mm-hmm. But it's really about how you use that kind of knowledge. Hindi daw ba alibata? Sorry From Francis Kong to. Alibata daw ba yan? Alibata? Hindi ko alam eh. Tinatanong ko rin po dun sa gumawa. Ito suot ng suot. Baka mamaya muray nakalagay dyan. Baka mamaya muray nakalagay dyan. Tinatawagan ko nga po ngayon, hindi nasagot eh. O hindi pa ba tayo adlib? Pa ba tayo LKNB? LKNB meron? Daldal nyo eh. Masarap eh. Friday. Wala. Okay. Wala. Wala. 20, 21. Wala po. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wala po tayong problema. Let's go na. Ten. Magandang morning mga Gen X! Let's go! Once again mga kabisyo, uulitin natin yung ginawa natin kanina. Let's go. Tapikin ang dibdib at sabihin na kayang-kaya mo. Tapikin ang dibdib at sabihin na Kayang-kaya mo! Mali! Paano? Kayang-kaya galing As a youngster na, shish! Mga sob-oma! Mga sob-oma! Yan, ulitin natin. 3, 2, 1. Tapikin ang dibdib at sabihin mo na Kayang-kaya, Tapikin ang dibdib at sabihin mo na Kayang-kaya, Nakakapagod man ang buhay, tuloy pa rin abante. Madami mang pagsubok, tuloy pa rin ang biyahe. Kahit anong mangyari, kahit nakakadyahe, laging tatandaan na may liwanag pa rin ang madilim na biyahe. True, lalo at walang halong eklavu. Let's give it up for our Gen Z Titan Jello. Minsan nga, gumawa ka ng rap na yung mga yung pagnanag no mga nanay. Sa mga nanay? Oo, hindi yung mga nanay. Bumangon ka na dyan kasi nakakairita. Panis na naman ang laway mo. Ano ka ba? Ganon. Sige, ako ba? Pwede na ba yun? Papasa? Papasa. Ikaw papasahan ko. Nakakairita, nakakabwisit. Akala mo ikaw ay nagrerenta. Pwede, di ba? Pwede. Oo, yung mga rant ng mga nanay. Oo. Kung makahiga ka dyan, akala mo naman hindi ka palamon. Di ba? Gawa ka ng rap. Oh, ganon. Pinag-aral kita, pinagtapos kita, tapos biglang tumambay ka lang dito maghapon. Yan, ganon. Di ba? Sarap mong itapunan ng garapon.
Diba? Nakakabwisit ka, nagmana ka sa nanay mong sa tatay mong tamad-tamaron. Sorry, hindi po rapper yung Gen X na nanay. Pero papaturo tayo. Ayan. Papaturo tayo kay Gen Z tungkol sa pagrarap na yan. Diba? Good morning po sa lahat ng mga kabisya natin. Katulad namin ni Titan Jello na bumangon ng maaga kasi may pasok ngayon. Ano ba yung mga trabaho na may pasok ngayon? Drivers. Call center agents na ang kanilang boss ay nasa ibang bansa, hindi naman holiday sa kanila, di ba? Sino pa? Yung mga kauuwi lang ng mga Japokpok? Hindi! Okay, tama! Tama! Oo, walang holiday yung mga yan. Wala, Minsan diba? lang. Depende sa kanila. Alam mo, naalala ko, may isang kaibigan akong super na ganyan. Sabi niya, nung minsan mga ganitong, hindi, mas maaga, mga 6:30 a.m. Meron daw umuwi galing sa... Saan? Saling doon! Walang kinita. So, walang pambayad ng taxi. Diba? So, anong ginawa niya? Meron siyang may natirang spaghetti. Yun yung pinambayad niya, spaghetti. Ito naman, nag-iisip ka agad. Nakakainis to. Ayan, sino pa? Mga nagtatrabaho. Airport personnel. Ay, Yan. maraming tao sa airport kasi long weekend. Shout out po sa lahat. Sino pa? Mga barista. Yun naman talaga tawag doon. Babalikan ko lang Alin? Japokpok. Ang ganda na naman. Nagpauso ka na naman ng Japokpok. Hindi ko na kasi yung tawag sa amin nung araw Japoks, di ba? Ano na ba tawag ngayon? Wala, hindi ko alam. Mga pawok, di ba? CCA. Ganyan. CCA. Tawag naman Gen Z. Ano CCA? Customer Care Service. Ganyan. Ano? Ano yung C? Hindi, ano yung C? Yung mga politiko daw. Huwag na natin pag-usapan yan. Huwag na natin pag-usapan, Ano di din ba? yan Nasa mga medical field. Oo. Yan, oo. Mga pulis. Mga pulis, yan. Yan. Mga guard. Mga Ganon, guard. Di ba? Mahilig sa Japokpok. Hindi. May pasok. May pasok. May pasok. Di ba? So, sino pa yung mga may pasok ngayon? Shout out po sa inyo. Mga mga nasa fast food, nasa restaurant. Totoo, mga mall employees. Meron. Yan, di ba? Yan. Shout out po sa inyo. May pasok po tayong lahat ngayon. Yan. Tayo, meron tayong pasok. Mga announcers, mga nasa radio, ganyan. Tama. Di ba? Ang pinakamaganda, kahit na nagrereklamo ka, naiinis ka dahil sapagkat because may pasok ka ngayon, double pay naman. Yan. Kasi pag may pumasok ka ng holiday. Totoo. Ganon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yun na lang, doon na lang po tayo. Titingnan na lang po natin yung kagandahan at kabutihan ng isang araw rather than looking at it as, nakakabuisit naman, kailangan ba pumasok? Nakakatamad naman kasi, di ba? Iisipin mo na lang kaagad, di ba? Totoo. May trabaho ako, thank you, Lord. Minsan, alam niyo po mga kabisyo, ito po is your ante-Gen Z na nangangaral na naman. Makinig ka dito. Diba? Hindi, makinig ka dito. Diba? Minsan nagrereklamo tayo sa sitwasyon natin. Pero lagi nating tatandaan, there was a time in our lives na pinagdasal natin yung nirereklamo natin ngayon. Totoo. Hindi ba't minsan sa buhay mo pinagdasal mo na magkaroon ka ng trabaho? Tama. Sana magkaroon po ako ng trabaho para yung trabaho yung maging dahilan kung bakit mapapakain ko yung pamilya ko. Tama. Tapos ngayon nagrereklamo ka dyan sa trabahong yon? Totoo. Yung totoo nakausap ko si Lord kagabi. Ikaw, nakausap mo? Oo, nananalangin daw yung ano? dating na nangangarap na magkaroon ng trabaho. Ayan. Na umalis na lang siya ng trabaho Ayan. at lumipat na ng ibang trabaho. Ano sabi ni Lord? Ewan ko na sa'yo. Nakatulog ka? Eto, ang hirap sa inyo mga Gen Z. Nakakausap niyo si Lord, natutulog kayo Diba? Totoo yan. Ganon yun. Magpasalamat po tayo. Yung bagay na nirereklamo natin ngayon, yung sitwasyon kung nasaan ka ngayon, ay sitwasyon na hiniling mo kay Lord noon. At pinapangarap ng iba. Ibang tao. Totoo yun. Diba? So, let's have an attitude of Gratitude. gratitude. Yan. Always. Totoo. Kasi yan din yung secret to success ay sa happiness. Totoo. Diba? Yung, kung ano yung meron ka ngayon, diba? Ipagpasalamat mo yan. Diba? Pinagdasal mo na matagal yan. Pinangarap ng ibang tao yan. Diba? Tapos ngayon, tinatamasa mo. So, sa halip na magreklamo, magpasalamat ka. Payabungin mo
kung anong meron ka ngayon. True. Paano yung mga Japoks? Paano pa yayabungin? Pero believe ako sa kanila ha, yung mga Japoks na yan. Bakit? Ang didiskarte na mga yan. Naman, diskarte rin yung ginagawa nila nag-iipon yung mga yan, tapos True. pag nakaipon na sila, aalis na sila. Doon sa sitwasyon kung nasaan sila. Magne-negosyo na sila. True. Didiskarte po tayo mga kabisyo. Sabi din nung isa nating tambalanista, mga nanay din walang holiday. Totoo naman. Dire-diretso, hindi yung parang pwedeng matulog hanggang tanghali kasi walang pasok yung mga bata. Hindi. Ang mga bata, kung kailan walang pasok, mas maaga gumigising. Tsaka minsan, alam mo, mahal naman namin yung mga anak namin. Kaya lang kapag ka nasa bahay sila, mas magastos. Parang lagi silang gutom. Sinong relate? Diba? Sinong relate? Lagi po silang gutom. Kaya shoutout din po sa mga nanay na walang holiday. Ayan. Ako naman, ante, gusto ko i-shoutout yung mga driver natin ngayon na naghahabol ng kita dahil yung mga ilang araw, malakas man ang kita nila dapat. Kasi Kaya nga lang. maulan. Kaya nga lang, takot sila lumusong ng mga baha. Correct. Kaya humina yung kita. Totoo. Naway ngayong holiday, mas maraming sumakay, magpunta ng mall, Yan. mag-book sa inyo. Maglakwat siya kasi mainit na yung panahon. Tama ba? Mainit na po ba? Kasi again, pag nandito po kami sa loob ng radio booth, hindi po namin nakikita kung may Mainit na. tsunami na po sa labas eh. Mainit na. Oo. Alam mo, kahapon ko lang na-experience na magpasalamat kay Lord na lumabas yung araw. Kasi normally, nirereklamo ko yung araw kasi takot na takot tayo sa mga pinaturok nating glutathione, di ba? Takot na takot tayo na jumitem, di ba? Pero kahapon, nung naramdaman ko yung araw sa kutis ko, sabi ko, Lord, thank you. Sa wakas. Mainit po ngayon. Ilang araw na pong madilim ang panahon, di ba? Tunay. Tapos ngayon ay mainit na. Marami pong salamat po sa pagsama sa amin sa aming programa. Kung ngayon nyo lang po na-catch ang aming bagong tambalan, may tambalan po ng isang Gen X. At Gen Z. True Laluto lang halong Eklavu. 6 to 9 a.m. dito po sa Love Radio, Monday to Friday. Susunod na po sa atin si Konyo Bicolano. Kaya mga kabisyo, ako po muli si DJ Titangelo at titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At ako po ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Alam mo ba to? Siyempre naman. Oye. Ano title nito? Ikaw yung Gen Z, ikaw magsabi. Pwede. Awitin ni Maki mga kabisyo, Sikulo. Wala munang pasok ang mga barbero. Ba't walang pasok yung mga barbero? Haha, aliw, sabi ni Sailan. Thank you. Hello po sa inyo mga kabisyo. Peace. Grabe to, lakas to ni Maki. Nung nag-host ako, bingi na naman tayo, Jello! Lakas ni Maki. Nag-host po ako ng Wata Wata Festival. Si Maki, Diyos ko, parang kagulo yung mga tao eh. Yan. Happy weekend to everyone! Thank you so much sa pagtutok sa amin Monday to Friday. At mga kabisyo, bukas po pala may programa po kami. Ang programa po namin, Hugot at syempre, ang makabago. Love Radio Hit List. Basta sikat ka, pasok ka! Yan na. 10 to 11 ako, no? Yes, 10 to... Tingnan dyan, lumalabas na yung edad ni Ante. 10 to 11 na nga ba ako? Ayan. 10 to 11 a.m. At saka bukas nandiyan po ako sa... After na programa, pupunta po ako ng Cebu. Yan. Pag mayaman, makakarating agad ng Cebu. Chares. Siyempre, dahil sa The Pod Network yan, hindi naman ako lilipad doon kung hindi dahil sa Pod Network. So, kita-kits po tayo mga Cebu creators at pag-usapan natin ang mundo ng podcasting. I will be there at the Warehouse Cebu 2 to 8 p.m. Yun. I think invited lahat ng mga Cebu creators na interesado na gumawa ng sariling podcast. Yun. Talits! Good morning! Hello po. Sabi ni Bobby D, ba't ba ayaw ba bumalik ni Chuper? Papilit pa siya, hindi naman siya yummy. Alam mo, ganun po talaga.
Huy, Jello, why ganyan maglinis ng Oo mic? naman, yan ano lang natin. Naayos natin. Huy, wag kayong nag-i-imagine. Bakit? Oo. Paano bang tamang paglinis ng mic? Oh. Wala kasi akong pamunas dito. Baka gusto nyo So kamay-kamay lang. Oh. Diba? Morning, Tap-tap Robert. lang kayo mga kabisyo sa mga... Tap. Tap-tap nyo lang po yung mga Toktik at blue up natin yan. Bakit daw parang Christopher na ang naririnig ko kapag nakapikit? Yan. Maraming salamat po. Partner! Ito na, gumagasgas na, tapos. Diba? Laging ganyan si Chopper sa tunay na buhay. After ng tambalan namin, laging gasgas na lamunan nun. Nung, di ba kunento ko sa'yo, nung nirecord namin yung second and third album namin, sobrang, ang tindi ng ginawang ng pag-cure. Kasi paus na paus si Chopper nun. Oo. Kaboses niya kasi, sabi ni Libra Girl. Uy, gawa tayo ng kasi singer-songwriter to. Alam mo, pag September na. Pagka kasi usually, pag unang araw ng September, piniplay namin ni Chopper yung Christmas song namin. Nag-iisa lang yun eh. Nag-iisa lang yun. Ang title nun, Tuloy Pa Rin ang Pasko. Kahit na, tignan mo, check mo kung nandiyan pa. Kahit na wala pera, nakalimutan ko na nga yung Sana po mag-aral naman na mabuti ang mga bata. Yan ang prayer natin. Pero alam niyo po, yung mga bata, akala lang natin di sila nag-aaral, pero nag-aaral sila. Ay, wala na. Tuloy pa rin ang Pasko, tambalan. Grabe naman kayo, binaran nyo na si Christopher sa sa files. Yan. Wala na. Okay. Hello kay Viper. Elementary pala, nakikinig na sa akin. Ngayon, 32 na siya. Meron akong CD nyo, ma. Sabi ni S.A. Thank you! Nakakamiss po ang tambalan era sa radio. Alam mo, hindi mo naman kailangan ma-miss kasi dire-diretso naman po yung tambalan eh. As long as nandito pa rin yung maingay na balahura, I don't think mawawala yung tambalan. Totoo. Hello, Hikaru! Asa na ba si Christopher? Nasa bahay nila. Mamay nga ngayon. Pinadala niya muna. Nagpapahinga si Chris. Mga kaklase ko, taga Philippines work nila at college kami sa ibang bansa. Okay. Yun. Tambalan will always stay as long as I'm here. And brand kasi siya ng Love Radio eh. So, hindi po siya talaga aalis. Diba? Nagkaroon kami ng tambalan ni Diego, ganyan. Late 30s na ako, pero first time kita nakita. Ang ganda mo po pala. Baka sa ilaw. Thank you. Kaano-ano niyo po si Alex Ayala? Wait lang, yung question po ba na yung question po ba na yan ay seryosong tanong po, mga kabisyo? Yun. Kasi hindi ko siya kaano-ano. Wish ko lang kaano-ano ko siya, pero hindi. Yan, napakahusay ni Alex Ayala. Uy, uwi ng April si Dennis Villahermosa. Sige, see you in April. Sino po? Balik mo. Basahin natin. Balik mo. Papa P, balik mo. Papa P. Angat mo. Meron kami na base. Crush niya daw itong Bumblebee na naka-gray. Ayan, nasa na yun? Meron. Ayun. Ang cute, galing kay Batang Pampam. Ang cute naman po nung naka-gray. Nandyan eh. Nakita mo na siya, Papa P. Sige pa. Sige pa. Angat pa. Sige pa. Ayan. Ito na. Ang cute naman po nung naka-gray na tomboy. Crush ko talaga yung mga ganitong tombits. Lagi ka dito dapat Gusto kitang ikaw ang nagpatawa sa amin ngayong araw na to. As a shiboli for today's video. Titan Jello as a shiboli. Okay, doon sa mga nakatutok sa akin sa aking live. Mukha po bang shiboli yan? Shiboli ti Bumblebee. Ano na bang tawag? Kasi kami, shiboli.
Tingin nga kung tibo talaga. Obit, yun. O dati obit. Yan kasi kami nga yung nagpauso ng mga generation nga namin yung pauso ng mabali-baliktad. Obit. Shiboli. So shiboli, obit. Ngayon ang tawag, tombits. Shomboy daw, Shomboy. Shomboy. Nakakaloka. Tombits. Tombits na talaga. Mio na ngayon, Mio. Mio. Yan, parang pag naka-Mio ka, tombits ka. Ganun. May bumawi naman yung isa. Crush ko yung naka-gray shirt, kamukha ni Joshua Garcia. Yes, from Oy. Shiboli to Joshua Garcia real quick. Grabe na. Tiboli. Ay, nako. Tingnan mo si Zoltra ko. Sa mga uwi dyan, na mga gustong pasalubungan si Ma'am Nicole, scented candles, Garrett popcorn, Yan. Sola, and ano yung isa? Toblerone na blue or purple. Mio finger po. Oo, Mio. Dasma. Mio. Dasma'y tomboy. Yun na daw yung Dasma'y tawag. Dasma. Kami obit, shiboli, ganyan. Mio finger, tama yun. Shiboli bambina. Uy, pero shoutout po sa mga kaibigan ko Tombits, ha? Ayun naman, ang dami kong kaibigang Tsaka tombits. Shokleleng, ha? Ano yung mga Oo. Shoklelings natin dyan, ang mga kaibigan ko. Half Dutch. Yeah. Yun din daw ang tawag. Half Dutch. Tawag ng mga Gen Z, half Half Dutch. Dutch, totoo. Okay. Masyado mataas na yun, half Oo, Dutch. half Dutch. Oo. Tulboom. Shibuli ka pala eh. Crush ko talaga yung mga ganyang tombits. Grabe yung market mo ha. Nung isang araw, merong badig na gusto kang iuwi for 20K. Tapos ngayon, crush niya talaga yung mga shibuling katulad niyan. Iba din, tawang-tawa naman ako. Straight boy ako, pero nagkaka-crush ako sa mga tombi. Oo. Alam nyo, hello po sa mga kaibigan natin. Tawa namin Jake Cyrus. Jake Cyrus. Aiza! Tama, Aiza. Butch. Ay, oo nga, tama, sa asawa ko. Butch ang tawag. Yun. Nung time namin, Butch, Shiboli, Obit, yan. Shiboli Bambam, Dutch may tomboy. Dutch. Kaya ba Dutch? Half Dutch? Kasi Dutch may tomboy. Ganun. Kasi kanina, Dasma may tomboy. Dasma, naririnig ko yun. Dasma, tomboy. Kaya daw pala ganun ka maglinis ng mic. Kasi shibuli ka. Hindi kasi nakakaya kasi, di ba? Pag... Ay! Ano na? Butch Anson Roa. Okay, so kung ang tawag mo ay Butch Anson Roa, Gen X. Gen X. Kasi kilala mo pa ba si Butch Anson Roa? Hindi, Butch Belly ka. Butch. diba? Hindi na. Si Butch Anson Roa is a very, very famous older celebrity. Yun. So, para sa mga Butch Anson Roa. Yan. Ma'am Nicole, try ko bumisita sa birth month nating tatlo. November babies. Yan. November din to si Taita. November 1. Madami kaming November dito eh. Si Taita, November 1. Si Kim Chino, November 6. Parang. Tapos Tanya. Hindi si Tanya. Si Konyo. November 21. Tapos si Bossy. Ako, 28. 28. Yan. Parang ang sarap mo daw humimas. Hindi ko kinakaya yung crush ko talaga yung mga ganyang tombits. Jambi Madrigal. Nung time namin, Jambi Madrigal. Kasi sino na nga si Jambi Madrigal? Parang yung politician dati. Yan. Ganon. Sobrang fresh ng nag-iisang Nicole Yala. Gustong magpa-shoutout ni Goodness Gracious. Yan. Kaya naman po ang birthday ni Tanya Chinita. Alam ko January. Alam ko January. Yan. Naging katas ng nakalipas. Dating senador po si Jambi, oo. So yun din ang tawag sa mga shiboli. Rioloxin? Tama ba? Dahan-dahan daw sa paglinis ng mic, nakikiliti ako. Naririnig ba? Ano ba? Hindi, wala. Nag-i-imagine naman kayo masyado. Yan. Tama na, Jello, nakakangilo yung paglinis. Angel Aquino. Ayan. Angel Aquino.
So nalungkot si akala niya talaga Tombits ka. Napighati daw siya kasi hindi daw pala talaga ikaw Tombits. Ay, hindi po. Ano po tayo? Pero marami tayong kaibigan na Tombits, ha? Nire-respeto po natin yung Oo mga mahal po naman. natin yung mga yan. Tombits, maging Shokleleng, Yan. mga ating Sirena na kaibigan, nire-respeto po natin. Pero kung ano po tingin nyo sa akin, minsan may nagsasabi sa akin, bading daw ako, wala Tombits namang daw problema. ako. Wala Ako nga pagkakamalan akong Becky, ganun. Okay lang din naman sa akin. Walang masama sa akin. Tandaan mo nung sumikat ako talaga in my glory days, 'di ba? Ang talagang influence ko talaga nun ay yung mga Becky friends ko. Kaya nauso yung Nakakalurke, True Lalot, Walang Halong Eklavu, Gravacious, Bongacious, ganyan. Dahil sa mga Becky friends ko, 'di ba? So kahit may magsabi sa akin yan, hindi naman po ako na-offend. Go. Ba't ka ma-offend? Tao din naman po sila. Hello po sa mga taga-orthopedic. Nagtrabaho ako dyan sa may tapat niyan ng orthopedic dati. Yung yung isang fast food dyan. Hello po sa mga taga-orthopedic. Ilang taong ka na daw? Kung ilang taon na po dito si In his 20s. Nicole sa Love Radio. In his 20s. Ganun po ko. Oo. Yarn. Ipe-play nyo po ba yung Christmas song nyo next month? Hindi kasi si Chris Super pa kasi yun eh. Oo. Tingnan So, natin. hindi... Anuan ko nga yun. Hindi, tuloy pa rin ang Pasko yung title niyan. Isang malaking check ng pink na ballpen. Yan. Perfect. May TikTok na, sabi ni Rowie. Yan. Hala. Paki-play po. Hindi kasi Chris Super kasi yun eh. Baka magpagalitan tayo ng boss natin eh. Eto, meron dito iba to. Ano yan? Kabisyo ngayong Pasko. Kabisyo ngayong Pasko, oo. Ay, grabe, pwede na pala nating patugtugin yung Kabisyo ngayong Pasko. Etong kanta namin na Kabisyo ngayong Pasko, si Titan Jello gumawa nito. Yan. Yan po yun. Hey KL, thank you. Oh, Kami kumanta niyan lahat. Na pamilya Ang bilis. sa Noche Buena, sa puso at magsaya. Kabisyo tara na. Kalimutan ko na. Dumating na naman ang araw na may ningning sa mata. Ang bawat isa, di ka na mag-iisa. Yun, Ganon. Ganon. Yun yung Christmas song. May wagang Burnay pa ba? As of now po ay sa podcast meron. Meron po siya hanggang September. Hindi ko pa po alam kung ano mangyayari. Wait lang po. Kasi kami medyo naguluhan din sa mga pangyayari. O teka lang. Yes po, anak po ni Chris Chuper. Iba sabi, nakakatuwa yung iba yung sabi, na-miss ko po kayo, Nicole Yala at Chris Chuper. Diba? Bakit daw Titan Jello yung name mo? Titan Titan Jello. Gel. Alam, memorize na ng mga Gen X yan. Alam na yan. Grabe nga, Burmans na lapit na Bilis. Parang kailan lang. Iyon. Boss Jello! Ayos ng new tandem. Jello Skincare Reveal. Wala po, pero gumagamit lang tayo ng Shield Bath Soap. Yan. White Rose Papaya. Yan. May tanong si Blue. Bawal Ano sagutin. sabi ni Blue? Ay, hindi ko nakita. Yarn. Ang catchy naman ng lyrics parang ABS-CBN Christmas ID, sabi ni June Michael. Yan po. Tumatalag pala si Titan G sa Showbiz. Anong tumatalag? Pumapalag. Siguro, pumapalag. Oo, minsan kasi mayroong mga terminology yung mga Gen Z na hindi ko na nagigets. Explain nyo ha, alam nyo naman tita na tayo. Pumapalag sa mga showbiz. Kung mai-inlove naman kami sa isa't isa, showbiz siya, di ba? Diba? Ba't hindi? Bakit hindi? L. John Guevara, shoutout po Miss Nicole Tambalanisa since 2009. Pero, ayun. Hello kay Pau Pogi Talks, Tambalanisa since 2007. High school pa ako noon. Working na ako for more than 10 years.
Thank you. Hi, RC. Dennis. Good morning. Eh, sabi po ni, sino po si Hi. Dennis, boss? Sino po? No po. Broski. Exit na tayo. Nandito na si Conyo Opo. Bicolano eh. Hello. Mga kabisyo, maraming salamat po. Susunod na po ang Dear Love. Dear Love with Conyo Bicolano na may gate sa kanilang tarangkahan. Bye everyone. Kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami,
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na
ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, dahil may Star City.
man o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan?
pa ako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy. Okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximum? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa.
Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami. Dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Lumandi ka naman para makita rin kitang kiligin. Saka na lang yun, Tay. Nabubuhay naman ako kahit walang boyfriend. Darating din naman siguro yung para sa akin. Pero sana wag muna. Nasa iyo pa rin naman yung desisyon, anak. Siyempre naman po, Tay. Kaya lang, sayang talaga yung pamangkin ng ninong mo. Paitsura din yun. Bagay sana kayo. Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano. Sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso kahit ngayon ay holiday like Super Legit and All. Mga kabisyo, tuloy na po kayo! Ito po ang Dear Love. Nagpapatuloy, 'di ba? Karinderya. O bakit, 'di ba? Mapa-holiday, umulan o umaraw man mga kabisyo, katulad ng mga dramang pinagdadaanan mo sa buhay, naku, walang makakapigil sa atin. Oo, para pag-usapan, pagpiestahan yang dramang pinagdadaanan mo like Super Legit and All. Cause why not, 'di ba? Ang dramang pinagdadaanan mo ngayon ay pwedeng maging inspirasyon para sa ibang tao, including me. Oh. Diba? Naitawid ko yung pagiging chismoso ko. Pero anyway mga kabisyo, ang ating drama for today ay mukhang tungkol sa isang
tamang hinala. O di naman kaya basta hinala. Yan, panunuspetsa. Yan. Mahilig tayo dyan tamang hinala tayo lagi naniniwala ba kayo kabisyo na first impression lasts? Yan, nagtatagal yung first impression nyo sa isang tao. Yung tipong halimbawa nakita mo si Konyo Bicolano in person. Hindi mo pa siya nakakausap hindi mo siya naaamoy. Hindi mo siya nakakasalamuha pa talaga ng todo-todo and all. Pero nakita mo lang siya ng mga few meters away. Tapos ang nasabi mo na agad sa isip mo ay ang impression ko dito parang ang sarap niya. Ay parang ang yummy ni Konyo Bicolano. Parang para siyang gentleman. Oo, parang ang init-init niya lagi. May sinat pala. First impression, 'di ba? Naniniwala ba kayo na it lasts? Oh, nahati yung mga sagot ninyo. Yung iba sa inyo naniniwala, yung iba sa inyo diyan na nakikinig sabi ay hindi, 'di ba? Pero totoo po 'yan. First impression ay hindi po naglalast. But it matters. Oh, it doesn't last but it matters mga kabisyo. Ibig sabihin nito yung first impression ay napaka-importante kasi diyan nabubuo yung mga tinatawag nating hinala at panghuhusga ng mga mapanghusgang mata, 'di ba? Kaya nga yung tipong first time mo makita yung isang tao, 'di ba? May feeling ka na agad sa kanya na ba't ang bango-bango niya? Mukhang ang bango-bango niya, 'di ba? Kasi hindi mo pa naman siya naamoy talaga, natitikman. Hindi. Hindi mo naman siya naaamoy pa pero parang ang bango-bango na. May mga taong ganon, 'di ba? And it doesn't last because kapag nakasalamuha mo na siya, doon mo makikita, doon mo mapapansin yung katotohanan, 'di ba? Matutuklasan yung katotohanan ng okay, tama pala yung hinala ko or posibleng ay mali pala yung hinala ko. Akala ko mabango, mukha lang palang mabango pero amoy amoy kahapon. Yan. O amoy na umot na damit. Yan. May ganon, 'di ba? Pero importante 'yon kasi posibleng makalimutan mo yung pangalan ko. Kasi ako, kapag nakita mo talaga ako at nakasalamuha mo ako, ang dami mong judgment na mabubuo sa utak mo. Makakalimutan mo yung pangalan ko kasi ang pangalan ko in real life John Gregory Stephen Smith Powers Araneta. Sige nga, na-memorize mo. 'Di ba hindi? Pero matatandaan mo ako sa yung impression sa akin. Yun para sabi, sino nga yun? Sino yung kulot? Sino yung nakamanban lagi? Yan, 'di ba yung mga ganun? Or sino nga yung mukhang maasim? Sino yung madaldal, 'di ba? Because it matters kung ano yung unang pagkakakita natin sa isang tao, matatandaan nila tayo through that, 'di ba? Not really or specifically sa ating name, pero yung impression nila sa atin. Kaya importante mga kabisyo ngayong araw, harap sa salamin, tingnan mo ano ba ang magiging impression sa iyo ng isang tao. It doesn't last, but it's important. At katulad ng importanteng sinasabi ko sa inyo, importante kabisyo na nakatuto ka ngayong araw dahil bukod sa 1.5 na ipamimigay ko ngayon, susunod na ang dramang sasalamin sa iyong pinagdadaanan like super legit and all. For now, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa mga dramang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naglalagay ng kolorete. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
yan, basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Metro's #1 Love Radio. Buzz!
Sana nga makasakay na ako agad. Tay, kailangan ko na po ito ibaba. Lumalakas na kasi yung ulan. Bibilisan ko na maglakad para hindi na ako masyado mabasa. Sige anak, pagdating mo sa terminal, Tay? Hello? Ay, pambihira naman oh. Ngayon pa talaga na deadbat tong phone ko. Ay, ano ba yan? Lumakas pa lalo yung ulan. Sana may masakyan pa ako pa uwi. Ay, dapat kanina pa ako nagmadali eh. Ayan, buti na lang may tricycle pa sa terminal. Kuya, pasakay. Sa may intersection ako. Sorry miss. Hindi ako namamasada. May susunduin lang ako kaya ako nandito. Ay, ganon? Pero bakit dito ka nag-park? Pila kasi ito ng mga namamasadang tricycle. Pasensya na. Dito kasi ako pinaghintay ng tito ko para madaling makita yung susunduin ko. Okay, pasensya na. Ano ko uuwi nito? Deadbat pa naman yung phone ko. Pwede naman kitang isabay mamaya miss. Pero hintayin muna natin yung susunduin ko. Sige, salamat. Teka, pwede ko bang malaman yung pangalan mo? Sandali, bakit mo naman inaalam pangalan ko? Baka lang kasi ikaw yung pinapasundo sa akin. Imposibleng ako yun. Kung may susundo man sa akin dito, si Ninong yung inaasahan ko. Di mo ako maluloko, no? Sino ba ninong mo? Wala ka nang pakiroon. Sungit mo naman miss. Nagtatanong lang ako. Elise kasi yung pangalan ng pinapasundo sa akin ni tito. Siya nga dapat yung susundo pero masama yung pakiramdam niya. Kaya hindi siya natuloy. Bakit naman ako maniniwala sa'yo? Ibang tricycle yung gamit mo. So ikaw nga si Elise? Hindi! Miss, kung ikaw si Elise, mas mabuting sumakay ka na. Ang lakas na ng ulan oh. May bagyo pa naman ngayon. Baka abutan na tayo ng baha sa daan. Hindi nga ako si Elise! Sige, bahala ka, baka di ka makauwi. Sure ako na wala nang maglalakas loob na bumiyahe mamaya pag baha na yung dadaanan. May iba pa akong masasakyan dyan, no? Kahit kolorong pa, patusin ko na makauwi lang sa amin. Miss, mas safe pa kung dito ka na lang sasakay kaysa sa kolorum. Kung ikaw nga yung inaanak ni Tito, cargo kita. At kailangang maihatid kita ng ligtas sa inyo. Siguraduhin mo lang na maihahatid mo ako sa amin. Kapag may masamang nangyari sa akin, di ka sasantuhin ng tatay ko. Oops. Dito ang tingin. Nako, Elise, mga kabisyo nga nakatutok sa atin ngayon. Simula na ba ito ng isang malalim na ugnayan? Ang tanong, sasakay ba? Oo, sasakay ba si Elise kay kuya? A, oo. B, hindi. O C, both? Ay nako, ewan ko ba, basta kinikilig ako dito. Mukhang alam ko na kung saan ito papunta. But, tingnan natin kung may plot twist ang buhay ni Elise. Kabisyo, tutok lang. Dahil narito na ang mas tumitinding eksena sa ating Dear Love. Napilitan akong sumakay sa tricycle na yon kahit na di yun yung minamaneho ng ninong ko. Wala na kasi akong choice. Tama si Kuya Driver. Wala nang maglalakas loob na bumiyahe kapag gano'n nakalakas yung ulan dahil baka ma-stranded sa daan pag bumaha. Kaya lang, kahit madilim nun, napansin ko na nag-iba ng daan yung tricycle driver. Nagpanik agad ako kasi medyo liblib na yung area. Kung ano-ano nang pumasok sa isip ko ng sandaling yon dahil sa mga babaeng nababalitaan kong na-rape at pinatay. Sa takot ko, bigla na lang akong tumalon ng tricycle. anak naman! Ba't bigla ka na lang tumalon sa tricycle? Nagkagalos ka patuloy. Buti yan lang ang inaabot mo. Natakot kasi ako nang biglang nag-iba ng ruta yung lalaking yun. Ninong mo yung nagsabi kay EJ na sa kabilang ruta dumaan pag malakas na yung ulan kasi baka ma-stranded kayo. Alam mo namang bahain sa dadaanan nyo sana kagabi. Malay ko ba naman po kasi na siya talaga yung pamangkin ni Ninong? Kanino po ba yung ginamit niyang tricycle? Hindi naman yun kay Ninong ah. Hindi nga, kasi kabibili niya lang nun para sa ninong mo. Binenta sa kanila, kahapon lang nagkabayaran. Yun yung ginamit ni EJ kasi may sira yung ginagamit ng ninong mo. Sana kasi sinabi niyo rin agad sa akin. Nagmukha pa tuloy akong tanga dun. Sasabihin ko naman talaga sana sa'yo kagabi pero bigla ka namang nawala. Deadbat na nga po ako nun, Tay. Ay, wala na tayong magagawa. Nangyari na yon. Huwag na tayo magsisihan.
Humingi ka na lang ng pasensya mamaya dun kay EJ. Nakakahiya naman sa kanila. Nagmagandang loob na nga na ipasundo ka at nagpresenta pa si EJ tapos pinag-isipan mo pa ng masama. Hindi ko nga po kasi alam. Nagkikilty na nga po ako eh. Kung ganon, tama lang talaga nakausapin mo siya mamaya. Tamang-tama, magluluto ako ng bilo-bilo. Magdala ka sa kanila mamaya tapos kausapin mo na si EJ. Opo. Napakabait ng batang yon. Siya pa yung panayhingi ng pasensya sa akin kagabi. Kung di mo talaga siya type, anak, kahit kaibiganin mo na lang. Sigurado naman akong magkakasundo kayo noon. Medyo kalmahan mo lang, ha? Palagi ka kasing masungit sa mga lalaki. Pinoprotektahan ko lang pong sarili ko sa mga manloloko. Bakit? Sa tingin mo ba manloloko si EJ? Ewan ko po. Hindi ka pa naman sigurado eh. Kaya kilalanin mo muna yung tao. Malay mo naman. Ay, tayo naman. Sinisip niyo na naman ako sa lalaking yun. Baka nga pinagtatawanan na ako ngayon nun eh, dahil sa ginawa ko. Hindi ganon si EJ, anak. Kahit sandali ko pa lang siya nakakausap, alam ko na agad na mabait siyang tao. Kaya nga gusto kong maging magkaibigan kayo kasi alam kong di ka mapapahamak sa kanya. Subukan mo lang, anak. Sige na, para sa tatay. Dinadaan niyo pa ako sa ganyan. Paano kung di ako magustuhan nun? Saka ka na humusga kapag nakapag-usap na kayong dalawa. Sige po, tay. Pero pagkatapos ng unang usap namin at hindi talaga kami nagkasundo, ekis na siya sa akin. Huwag niyo na akong kukulitin ulit tungkol sa kanya. Sige, anak. Pero kahit ipusta ko ang atay ko, sigurado ako magkakasundo kayo. Pinagbigyan ko si tatay sa hiling niya sa akin. Naisip ko rin kasi na may utang na loob ako kay EJ dahil kahit pinag-isipan ko siya ng masama, sinigurado pa rin niya na okay ako nung gabing yon. Tinawagan niya kasi muna si Ninong para patunayang siya nga yung inutusang sumundo sa akin bago niya pa ako dalhin sa ospital para mapatingnan. Ayoko na nga sanang magpadala sa ospital pero wala na akong nagawa nang magpumilit siya. Nahiya na akong magsalita dahil sa kagagahang nagawa ko. Baka mapanisan ka ng laway niyan. Kanina ka pa di nagsasalita. Sorry, nahihiya kasi ako. Hindi ko alam kung paano ako makikipag-usap sa'yo pagkatapos ng ginawa ko. Kalimutan na natin yun. Okay na yun. Huwag mo na lang isipin para di ka mailang sa akin. Ang hirap kasi na hindi isipin yun. Siyempre pag nakikita kita, naalala ko talaga yung kahihiyan ko nung gabing yun. Pasensya ka na talaga kung pinagdudahan kita. Nawala rin kasi sa isip ko yung sinabi sa akin ni tatay na may pamangkin si Ninong. Tsaka syempre, ibang tricycle gamit mo nun, kaya iba talaga naisip ko. Hayaan mo na nga. Inuulit mo pa kasi kaya lalo kang nahihiya. Kung may magagawa lang sana ako para makabawi sa'yo. Actually, meron naman. Talaga? Ano yun? Kahit alipinin mo ako ng isang araw, okay lang sa akin. Ano? Bakit naman kita aalipinin? Baka mabugbog ako ng tatay mo niyan. Tsaka hindi ko yun kayang gawin sa'yo. Masyado kang maganda para gawin kong alipin. Hindi Hindi ako maganda, no? Sinasabi mo lang yan. Simple ka lang talagang tingnan. Kasi wala kang kaarte-arte. Pero maganda ka. Imposibleng walang nanliligaw sa'yo. Meron naman. Ayoko lang talaga sa kanila. Bakit? Ano bang type mo sa isang lalaki? Basta matino. Bonus na lang yung looks. Matino naman siguro ako sa pagkakakilala mo, di ba? I mean, napagkamalan mo lang naman akong masamang tao. Oo na. Kung wala pang pumoporma sa'yo at wala ka pang natitipuhan ngayon, baka pwedeng ayain kitang lumabas kung libre ka. Ha? Bakit ako? Para makilala pa natin yung isa't isa. Kasi syempre, hindi maganda yung first meeting natin, kaya bawi tayo. Marami pa kasi akong gustong malaman tungkol sa'yo. Kung okay lang. Sige, sasabihan na lang kita. I-add na rin kita sa Facebook. Sige, i-accept na lang kita. Salamat ha. Basta next time, huwag ka na mahihiya sa akin. Tatry ko. Hindi mo naman kailangang mahiya sa akin. Sabi nga ni Tito, parang anak na raw yung turing niya sa'yo. Kaya sa tingin ko, magkakasundo talaga tayo. Hindi naman matutuwa sa'yo ng ganun si Tito kung hindi ka gusto-gusto yung ugali mo. Marami siyang naikwento sa akin tungkol sa'yo.
Pero mas maganda pa rin kung ikaw mismo yung magkikwento nun. Kahit abutin tayo ng maghapon, hindi ako magsasawang makinig. Grabe ka naman. Baka maubusan na ako nun ng sasabihin. Huwag kang mag-alala. Pag naubusan ka na, ako naman yung babangka. Dear Love, natuloy yung first date namin ni EJ. Di ko nga akalain na magkakasundo kami agad. May connection kami na hindi ko naramdaman sa mga nanligaw sa akin. Mabait nga talaga siya. Gentleman din at sobrang attentive. Para tuloy akong prinsesa tuwing magkasama kami. Di nagtagal, naging kami na. Kung masaya kami, mas masaya yung tatay ko at si Ninong. Botong-boto kasi sila sa aming dalawa kaya kulang na lang talaga sila na mismo yung magkasal sa amin. Minsan, nagkakamali tayo pag masyadong tamang hinala. Pero may pagkakataon din na pwede yun maging dahilan para makilala yung taong sa atin pala nakatadhana. Atake ka, Elise! Grabe! Akalain mo yun, yung tamang hinala, napunta sa isang himala. Mukhang magkakajowa ka na. Alam nyo, kabisyo, kapag wala pong masama, no? Walang masama sa pagagwardya sa puso natin na katulad ni Elise. Perhaps siguro dahil masyado nating ginagwardyahan ito, binabantayan natin ito, dahilan kung bakit masyado tayong mapanghinala, because of the wounds na na-experience natin from the past, or perhaps because of the wounds ng mga taong nakapaligid sa atin, at alam natin kung paano masaktan, kung paano ma-fall out of love, kung paano maiwan sa ere. And these are the reason kung bakit nanlalamig tayo at nagkakaroon tayo ng mindset na ay nako, in general, lahat yata ng lalaki ganito na, lahat ng babae ganito yung gagawin sa akin. But at the end of the day, mga kabisyo, kung minsan may mga pagkakataon na paglalaruan talaga tayo ng tadhana, na kung saan ibibigay sa atin yung kukumpleto sa ating mga puso sa mga pagkakataong ayaw nating umibig, sa mga panahong hindi tayo handang umibig. And I think, mga kabisyo, this is the beauty, this is the magic of love. Wala itong timeline. Hindi ito nakaset sa calendar or alarm. Kusa itong dumarating sa'yo sa mga pagkakataong baha ng luha ang puso mo. O sa pagkakataong handa ka ng tumalon, hindi lang sa tricycle, kundi sa bangin ng pagiging single. Kaya kabisyo, importante, nagwardyahan pa rin natin ang mga puso natin, but still, maging open pa rin tayo sa posibleng laro ng tadhana. Kabisyo, nakasama niyo po akong kiligin sa Dear Love ni Elise. Konyo Bicolano. Hanggang sa susunod na kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ginawa ninyo nang dahil lang sa tamang hinala. Nakakaloka ka, ate girl. Talagang tumalon ka pa sa tricycle, nagkarurungasan ka pa, nagkasugat ka pa and all. Nang dahil dyan sa tamang hinala mo. But I think what we can get from here doon sa pagtalon niya sa tricycle, kung i-decipher natin, i-debone natin ito, is that ang paghihinala, ang sobrang paghihinala, pwede tayo nitong masaktan, at pwede tayo nitong bigyan ng sugat na hindi talaga natin deserve. No? Sa mga sugat na ito, doon natin marirealize na parang wait lang, parang ang syunga-syunga ko pala doon sa ginawa ko. Parang hindi pala talaga dapat ako naghihinala naman ng gato. I mean, tama ka naman, no, na you guard yourself, you guard your heart. But wag naman to the point na parang huhusgahan mo na ng mali yung isang tao. 'Di ba? Actually, Ana Lorraine Beronilla, totoo, tawang-tawa ako dun sa tumalon siya sa tricycle na para bang, girl?
But I think mga kabisyo, ako isa sa mga pinaka nakakatawang impression ko talaga, isa sa mga pinaka nakakatawa at nakakahiyang impression ko sa isang tao, although hindi naman kami nagkatuluyan, is that nung college po ako, merong isang estudyante, maliit lang siya, maliit na babae na nakatayo doon kasi first day of classes yun eh. Tapos, syempre hindi magkakakilala yung mga magkakaklase. Tapos, may isang estudyante na babae na mahaba ang hair na para bang siya si Hayley Williams or Avril Lavigne yung atake niya. Oo, naka-Vans, naka-skinny jeans. Alam niyo na yung era ko, 'di ba? Na para bang tapos meron siyang may headset siya, tapos maririnig mo sa headset niya, that's what you get, let your heart with. Whoa! Tapos naka-lipstick, naka-lip tint siya. Tapos yung t-shirt niya, tandang-tanda ko pa, fitted. So blouse siya, tapos yung t-shirt ng babae na abot dito sa bewang, tapos fitted, tapos color pink, tapos meron ditong emo na glittery na whatever it is. So sabi ko, ay, ang cool naman ng estudyante na to. Feeling ko tuloy para siyang siya yung tipo ng estudyante na cool lagi. Kasi ang ganda eh. Maganda siya, ganun. Bagets na bagets. So sabi ko, ay, makakasundo ko to kasi parang may chemical romance yung atake niya lagi. Ganyan. So, ala ko, nandun siya. Hanggang sa nag-start na yung klase, pumasok na kami, ganyan. Tapos nagulat ako kay ate girl. Kasi ang inoccupy niyang upuan, alam niyo kung yung front seat. And when I say front seat, yung upuan ng teacher. Oo, tapos yung kabaong niyang bag na emo, inilagay niya ngayon dun sa lamesa niya. Gulat na gulat kami, broski, kasi siya pala yung teacher namin. And wow, nahiya ako sa kanya kasi during that time na nasa hallway kami, naghihintay kami na papasukin sa classroom, titig na titig ako sa kanya na para bang huhubaran ko na siya and all. Yung iya talaga ako doon. And eventually, naging teacher namin siya, eventually naging best friend, naging kaibigan ko rin siya. Si Ma'am Esh. Hi, Miss Esh. Hello sa'yo, SB Corazon. Hindi ko na sabihin yung apelyido mo. Esh, ayan. So, hanggang sa eventually, naging mentor ko siya, naging best friend ko siya. Hindi naman best friend, naging close friend ko siya. At yun na. Nahiya ako bigla. Kasi parang, teacher ko pala, tapos ganun ako makatitig sa kanya nung nasa hallway kami. Mariusip talaga. But anyway, mga kabisyo, importante din talaga na wag tayo basta-basta nanghuhusga, no? Nanghuhusga sa itsura ng isang lalaki or ng isang babae, ng isang tao, diba? Kasi ang bilis-bilis para sa atin na manghusga na, porque aesthetic, mapagkakatiwalaan na. Huwag kayong ganyan kasi may mga scammer ngayon na gwapo, na magaganda, na aesthetic talaga. 'Di ba? May mga tao din diyan na parang ang dugyot-dugyot, ang pangit, 'di ba? Napakasimple lang, pero ay wag ka. Bilyonaryo, milyonaryo. Oo. Ito i-share ko din sa inyo I-share ko din sa inyo. Dito sa MBC, makikita ninyo yan. May mga ganyan eh. May mga big boss dito na ang simple-simple lang. Pero isa sa mga pinakasimpleng nakita ko talaga, like sa mga mata ko talaga, na kung hindi ka Pilipino, hindi mo masasabi na na talagang pangmalakasan ang yaman niya. It was sa previous job ko, nagtrabaho kasi ako sa nagtrabaho po ako sa SM before, sa SM Prime. Hello sa mga taga SM Prime diyan. Nagulat ako isang araw, nasa isang mall. Sa mall kami. Okay, Mall of Asia. Di ba ang laki-laki nun, di ba? Mall of Asia sa Atrium. Tapos may brownies, di ba? Yun sa may gilid ng escalator, brownies. Gulat ako, may isang matanda. Isang matanda siya, tapos pilit na pilit siyang maglakad. Tapos ang simple lang, polo na parang during that time, I think it's light blue. Pasensya na po, medyo colorblind ako ng mga panahon. Basta sobrang simple, hindi mo masasabing mamahalin kasi 'di ba makikita mo naman kung mamahalin yung polo o hindi, whatever. Hindi mo masasabing mamahalin. It's a regular polo na mabibili mo perhaps sa department store and all. And then para siyang naka-jogging pants. And then yung tsinelas pambahay, nakapangbahay siya and all. Napakasimple, no? Nang malaman-laman ko, alam niyo kung sino siya?
at tiningnan ko ng mas malapitan. Hindi ko naman dinukdok yung mata ko na ganito, edi na weirdohan sa akin. Pagtingin ko, wala sa kanyang pumapansin ha. Pagtingin ko sa kanya, alam mo kung sino? Sumalangit nawa, si Henry C. Sr. I swear to God. So sabi ko, oh my God, si Big Boss pala to, yung boss namin to. Tapos tumingin-tingin ako sa paligid. Nakakalat yung mga bodyguards. Oo, tapos naka-alerto yung mga guards. So sabi ko, wow, hindi siya napapansin ng mga tao. At bumibili siya. Oo, bumibili siya. At kung ako medyo, yun lang, hindi ko talaga siya kilala, madja-judge mo talaga na isa lang siyang regular na customer. 'Di ba? At surprisingly, hindi siya kilala ng mga taga-brownies. Hindi siya nakilala. Oo, at dahil doon, nakita ko yung mga taga-brownies, regular din yung pagbigay niya. Ngumiti, ganun, hi, hello din, ganun. Ala siya, nagulat yung mga taga-brownies nung after niya mag-purchase, lapitan yung mga bodyguards at mga guard ng mall. Tuloy-tuloy sila dun sa elevator. And that was one of the most humbling moment, one of the most humble moment na nakita ko, yung isang taong bigatin talaga. Nasabi ko, very down to earth talaga tong mga to. Kasi hindi lang yun yung first time na nakita ko also. I also saw some of their pamangkin, some of the C family na tumutulong sa hypermarket. Na kung hindi mo kilala, totoo ba? Swear to God. So, kaya mahirap mang-judge ng tao. Oo, mahirap manghusga. At wag po nating gawin yun, yung manghuhusga tayo because of the suot they have. 'Di ba? Simply because mukha silang scammer para sa tingin mo. Maganda na we look at them as human, no? And if we look at them as human, then we treat them fairly. No? Pero hindi ko masisisi, no, yung mga katulad dito ni Elise na natatakot, 'di ba, na magtiwala. Kasi sa panahon ngayon, hindi na lang mga mukhang scammer ang scammer. Hindi na lang ngayon mukhang magnanakaw ang mga magnanakaw. Minsan yung mga magnanakaw nakabarong, 'di ba? Minsan yung mga magnanakaw hindi dala-dala mga bag na butas-butas or na luma and all. Minsan ang dala niyan mga maleta. At yung mga scammer, yung mga bogus, hindi na lang natin yan makikita sa kalsada. Minsan makikita na lang din natin yan sa mga buildings na nagtataasan. Kayo na bahalang mag-judge kung sino man yung mga yun. Pero ang importante mga kabisyo dito, kung matatalino na yung mga manlolokong yan, kung matalino na yung mga scammer na yan, dapat mas maging matalino din tayo. Katulad nung ginawa ni Elise, bantayan natin. 'Di ba? Bantayan natin yung puso natin, pero wag naman sa puntong magiging malamig tayo at magiging disrespectful tayo para sa ibang tao. Karapatan ho natin na bantayan ang kaligtasan ng bawat isa sa atin, ng sarili natin, no? Pero hindi tama kapag nambabastos na tayo simply because labas sila sa standards ng definasyon natin ng isang malinis na tao. Kabisyo, tutok lang dahil hello po sa lahat ng mga nakatutok sa atin online. Hello po sa inyo. Magbabalik po ako maya-maya sa Dear Love. Tutok na po kayo sa radyo. Salamat sa lahat ng mga nakatutok po sa atin sa ating live. Maraming salamat po. Bayani de la Cruz III, hello, maraming salamat. Gerald Mesiano, maraming salamat po sa pagtutok. Kami po ay naka-live ngayon sa aming Red app. Subscribe na kayo doon at dito po sa aming Blue app. Make sure na naka-follow po kami. Sa mga nag-expect sa atin sa Black app, sa TalkTick and all, medyo hindi na lang ngayon ex yung nagloloko eh. Hindi na lang yung mga ex-partners natin yung nagloloko. At talaga, diba? Minsan yung TalkTick na din nagloloko eh. So, magbabalik po ako maya-maya. No, magbabalik ako maya-maya. Tutok na po kayo sa inyong mga radyo dahil eto na. Susunod na pong i-ere ang mga eksenang babalik-balikan natin sa Dear Love kasama ang theme song ng buhay ninyo. Kabisyo, nakasama nyo po ako online. Magbabalik on air. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Salamat, Kabisyo. Watch them live on TikTok. Search for Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Kasama mo kami kabisyo, sama-sama. Kasama mo kami kabisyo, mapaaraw man yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan.
At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no!
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo. Ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
yano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa Mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Baka mapanisan ka ng laway niyan. Kanina ka pa di nagsasalita. Sorry, nahihiya kasi ako. Hindi ko alam kung paano ako makikipag-usap sa'yo pagkatapos ng ginawa ko. Kalimutan na natin yun. Okay na yun. Huwag mo na lang isipin para di ka mailang sa akin. Ang hirap kasi na hindi isipin yun. Siyempre, pag nakikita kita, naalala ko talaga yung kahihiyan ko nung gabing yun. Oops! Ayaw ko ba? Basta kilig na kilig ako. Feel good vibes talaga tong itong naging Dear Love natin ngayong Biyernes. 'Di ba? Holiday pero pasabog, talagang pinakilig si Konyo Bicolano. And for sure, pinakilig din yung bawat isa sa inyo. Anyway mga kabisyo, kasama kakwentuhan, kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Grabe no, ang marami talaga diyan mga kabisyo natin na na tamang hinala. Yung grabe silang maghinala. Well, hindi natin sila masisisi. Why? Kasi sa panahon natin ngayon, ang dami pong scammer. Oo, ang daming manloloko. And take note mga kabisyo, bakit maraming tamang hinala dito? Kasi ang mga scammer, ang mga manloloko diyan mga aesthetic na rin. Ibig sabihin nito mga kabisyo, hindi mo sila mapaghahalataan ng mga scammer, mga magnanakaw sila or whatever it is. Diba? Aminin po natin yan. Yung iba nga, ay nako, mukhang mababango ang popogi, ang gagwapo pa, pero nako, sinasabi ko sa inyo, i-scamin pala kayo. Kaya hindi natin masisisi yung mga taong may tamang hinala lagi, no? Okay lang po yun. Ako naniniwala ako na kapag ikaw ay naghihinala sa isang tao, it's also your way of protecting yourself sa danger. Ay, diba? Okay po yun. Kailan ba ito nagiging mali? Kapag yung paghihinala natin sa ibang tao ay nagiging dahilan na para saktan natin sila sa kahit anong paraan. Verbal man ito, paninira, o lalong-lalo na physical. Dahil naniniwala ako, basta pananakit, mali po yan. 'Di ba? Okay maghinala, basta hindi ito magiging dahilan para tuluyan mong husgahan, tuldukan yung pagkatao ng isang tao. 'Di ba? Kasi hindi dahil hindi mamahalin yung pabango niyan, hindi na yan yayamanin. O di naman kaya hindi dahil wala siyang bag, pwede mo na siyang tawaging in Bicol, palpal or ob-ob, 'di ba? Ay nako, hindi, wag ka. Kasi may mga classmates ako noon na ang dala lang nila binder, tapos ballpen. Ayun, pariwara.
Hindi, pero 'di ba? Hindi talaga natin agad ma-judge yung isang tao base lang sa initial findings natin sa kanila. Lagi akong naniniwala na first impression, it doesn't last, but it matters, 'di ba? Hindi nagtatagal yung mga first impression natin sa isang tao. Kasi 'di ba, aminin po natin, may mga kilala tayo kabisyo na ngayon best friend na natin, or yung iba katulad ni Elise, naku, ginojowa niya na kasi may mga usapan sila na, alam mo, nung una kitang nakita, akala ko ang maldi-maldita mo. Alam mo, nung una kitang nakita, parang ang sama-sama ng ugali mo. Pero nung nakasama kita, hindi pala. Oh, 'di ba? Ang saya nun. 'Di ba? And it doesn't last. Pero it matters. Importante yung first impression. Halimbawa sa mga dates natin, 'di ba? Sa mga pag nag-a-apply tayo sa trabaho, it matters kasi matatandaan tayo hindi sa pangalan lang natin kundi sa amoy natin. Kaya it matters din yung amoy mo. Ay nako, o siya mga kabisyo, I know nabitin po kayo sa ating Dear Love ngayon, pero bibitinin ko kayo dahil sa Sabado, bukas po may replay edition tayo. 4 na episodes ang i-e-ere natin. Kabisyo, tutok lang dahil susunod na ang mas tumitinding eksena at sikreto, ni Rocky sa kanyang Secret Files. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Happy weekend, kabisyo! Party na! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan.
Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige.
Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
no kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Na-traffic sa bahay. Sinong ganon? Natatraffic, hindi sa kalsada, kundi sa bahay. Sa sobrang daming inasikaso bago umalis ng bahay. Pero ikaw kabisyo ngayon, na nakatutok ngayon, sana mag-enjoy ka. At sana samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kasama mo na ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At ngayong Friday, araw ng mga may katulad mo, malambing.
At dahil po ako ay naging pangtanghali na, at ang dating nakaupo sa programa ng tanghali ay sina Diego at Nicole Yala, ako po ay wholesome na. Kaya abangan mo po mamaya ang SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Huwag ka na magsabaw ngayon, ha? Mainit na yung panahon. Metro's #1 Love Radio. Basic!
ang mga patong na fees, no? May patong na nga mag-cash in kahit pag... Bilang mapaumaga at gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for SPG. As in Super Wagner Secret File. Ikaw ang paborito kong kabit. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Doreen. At ito, ang aking SPG, as in Super Wagner Secret File. 2 years ago, noong makapagtapos ako ng kolehiyo, sa awa ng Diyos, may trabaho na ako ngayon sa isang automotive sales company. Parang dream job ko na ito. Kasi noon pa man, mahilig na akong sumakay sa mga kotse, jeep, bus, basta alam nyo na, mahilig akong mag-commute. Noong college ako, naalala ko bigla na nagkaroon ako ng matinding crush sa isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Steve. Katulad ko, ay estudyante rin siya noon. Hindi nga lang kami parehas ng pamantasan. Pero, tandang-tanda ko ang mukha niya. Paano ba naman kasi? Araw-araw akong sumasakay ng jeep mula sa sakayan sa barangay namin at lagi ko siyang naaaninag na nakasabit sa may labas ng jeep na sinasakyan ko. Mahilig kasi akong pumwesto malapit
sa pasukan ng jeep. Gusto ko, lagi ako yung nandoon sa may unahan para lang makita ko si Steve. Hanggang sa isang araw, habang nakasabit siya sa labas ng jeep na parehas naming sinasakyan, nagkatitigan kami. Mata sa mata. Hindi ko napigilang mapangiti nang makita ko na nakatitig siya sa akin. Ang pogi niya! DJ Rocky, kung pwede rang malaglag ang underwear ko, malalaglag na ito. Tapos, mabango pa. Mukha rin siyang nakangiti sa akin pero pigil. Hanggang sa biglang umulan nung araw na yun. Buti na lang hindi pa puno yung jeep kaya tumabi siya sa akin. Habang katabi ko siya para akong nananaginip na sana katabi ko na lang si Steve habang buhay. Ay, fast forward, naulit pa ng maraming beses ang pagsabit ni Steve sa jeep na sinasakyan ko. At kapag may tsansa, tinatabihan niya ako. Sinulat ko ang phone number ko sa isang maliit na peraso ng papel. At kunwari, hindi ko sinasadya na naitapon sa kanya. Pagkatapos, bumaba na ako ng jeep kasi nakahinto na sa school ko banda. Maya-maya, nag-text sa akin. Sabi, "Is this Doreen?" Sumagot ako ng, "Yes, who you?" At nag-reply siya sa akin ng, "I am Steve." At doon na kami nagsimulang maging magkaibigan. Matagal na pala niya akong tinitingnan habang nagkakasabay kami sa jeep. Hanggang sa natapik ko yung tungkol sa mga love life namin. Siyempre, DJ Rocky, single ako. Yun yung sinabi ko sa kanya nung tinanong niya ako. Siya naman, may girlfriend daw siya pero nagkakalabuan na raw sila dahil LDR, long distance relationship. Sabi ko, okay. Dapat pala hindi na lang ako nagpakilala sa'yo. May jowa ka na pala. Sumagot siya sa akin ng, "No, okay lang. I don't regret meeting you. At saka, hindi ko na mahal ang girlfriend ko. Naghihintay na lang ako ng tiyempo para hiwalayan siya." Sagot ko sa kanya, "Di hiwalayan mo na." Reply naman niya sa akin, "I don't wanna lose you." DJ Rocky, nagtayuan ang mga balahibo ko. First time akong ganunin ng isang lalaki. At hindi lang yun, sabi pa niya, "Okay lang bang maging tayo na lang? Hihiwalayan ko naman na yung girlfriend kong una eh." Sa sobrang kilig ko, DJ Rocky, ang nasabi ko na lang ay, "Okay, sige, fine. Tayo na." DJ Rocky, first time kong nagka-jowa. Pinaalam ko yun kay Steve. Sabi niya tuloy sa akin, "Huwag kang mag-alala. Ikaw ang paborito kong kabit." Hindi ko alam, DJ Rocky, pero grabe ang kilig ko. Kabit pa lang ako? Pero paborito na niya ako? Paano na lang kung wala na yung original girlfriend niya? Eddie, mas lalo niya akong mamahalin, di ba? A week later, nag-send siya ng mga screenshot ng conversation nila nung girlfriend niya. Ang hahaba. Pero, ang conclusion, hihiwalayin niya nga. Wala na raw silang oras para sa isa't isa. Hindi na raw sila tulad ng dati.
At may iba ng mahal si Steve. At ako yon, ang paborito niyang kabet. Grabe! Iba ang tapang at pride na naramdaman ko noong full-fledged akong naging jowa ng guy na pinapangarap ko lang na maging akin. Yung lalaking sumasabit sa jeep at hinihintay ang pagtingin ko. Ay, ang sarap-sarap naman. Magmahal. Kaso DJ Rocky, hindi rin kami nagtagal. After 3 months namin na magjowa, I found out na nagkaroon din siya ng ibang kabit. At yung ginawa niya sa nauna niyang girlfriend ay ginawa niya rin sa akin. Sa inis ko sa kanya, binlock ko siya sa FB Messenger, sa Instagram, sa TikTok, lahat. At sabi ko sa last message ko sa kanya, sa susunod na makita kitang nakasabit sa jeep, sisipain kita at ilalaglag. At never ko na siyang nakitang sumabit sa jeep. Pagkatapos nun, nagkakasabay pa rin kami sa parehong jeep na maraming beses DJ Rocky. Pero, hindi na siya sumasabit. Sa harapan na siya umuupo. Steve, gusto ko lang sabihin sa'yo na ang kapal ng mukha mo. At balita ko ay sabay din kaming graduate. At meron na siyang sariling career. At masasabi ko lang DJ Rocky na sana masaya na siya. Masaya na siya sa buhay niya at sa love life niya. Minahal ko naman siya. Siguro ay sadyang hindi lang kami meant to be. As in, pinagtagpo pero hindi itinadhana. Kaya tinanggap ko nang hindi siya pang forever. At hindi rin ako bagay maging sabit o kabit. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking storya. Muli, ako si Doreen. At ito, ang aking SPG. As in, super, Pagganern, secret file. Ang SPG, as in super, Pagganern secret file, ay mula sa ating kabisyo na si Doreen. Si Doreen na nabansagang pinakapaboritong kabet. Nakakatakot pag ginawa kang kabet ng isang tao. Bakit? Kasi baka gawin niya rin sa iyo yan pag naging legal kayo. Kapag umokay na kayo, naging magjowa kayo, nandun yung pangamba at takot na baka sa susunod, the history repeats itself again. Kaya matakot ka, kabisyo. Kung merong sumasabit dyan sa jeep, wag na wag kang papayag na sasabit ka rin sa relasyon nila. Dahil ang pagsabit sa jeep, sa totoo lang, hindi naman na talaga applicable yan ngayon. Binagbabawal na po yan. Kung sa jeep nga bawal sumabit, sa relasyon pa kaya? Kaya yung mga mahilig magpasabit dyan, ay sinasabi ko sa inyo, baka ma-meet nyo bigla si San Pedro. Tapos hindi pa kayo sure kung pupunta kayo sa taas. Baka diretso kayo sa baba.
Charot with darot. Anyway, kabisyo, gusto kong marinig ang inyong mga komento. O kung meron kayong kilala na tulad ni Steve na ang lupit sumabit, yung pala maraming kinukolektang kabit. Ibahagi nyo na yan sa amin dito. I-send mo lang ang voice message mo o ang iyong komento sa aking Facebook page, Rakitera, R-A-Q-I-T-E-R-R-A. Abangan ko po yan sa aking pagbabalik. Kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera, na bumabati sa Grab driver na nasakyan ni Mr. Ewen Sherwin Alfaro na si Mr. Carlos Moralios Tejano. Sir Carlo Moralios Tejano, utang na loob, wag po kayong magpapasabit ha, kasi pag nagpasabit po kayo, sige po kayo, liliit po yung tsansa ninyo na kayo po ay makaakyat sa langit. Ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O, Brian Mariano, mag-voice message ka na. Jericho Ferrer, Bayani de la Cruz III. Wait lang, meron tayong bisita actually dito eh. Tawagin natin. Jericho Ferrer, walang holiday sa pamilyang ito, tama. Ang daming sabit ng story ng SPG ngayon, first sa tanghali po. Hello sa lahat ng mga nanonood. Pabati po Ate Kimmy, Ate Dominic at Kuya Joseph, mga DJs dito sa Batangas. Nakatutok sa SPG Secret pa. Thank you po. Salamat po sa lahat ng mga nakatutok ngayon. Love you all. Thanks guys. Happy watching everybody. Jonel Gonzalez, hello. Ang dati-dating pagsasama. Of course! Sorry nagmadali talaga ako pumasok kanina. Kumusta naman kayo? Ang gaganda naman ninyo. Thanks, dude. Alam mo, inisip ko kung dadaling ko si Enzo ngayon. Pero kasi ang dami kong gagawin. Pero ang dami kong gagawin. Inisip ko naman na kayo talaga mag-aalaga. Parang alam mo yung mga hindi ko nakita. Kasi 'di ba busy ako noon. Mag-asikaso ng mga kliyente. Doon ko na lang nakita yung aktibidades ng anak ko sa mga picture nyo. Sabi ko, ito pala, napinta pala siya si ganito. Ganito pala yung ginawa niya. Sabi ko, grabe. Daming tapos di mo lang siya nag-iiyak sa inyo. Sobrang cute niya. What's that? Grabe naman. May paganyan pa kayo. Kasi makikita ako. Nakita na kayo. Ayan na kayo. Mag-hi kayo sa mga viewers natin. Nandito si Mitch at si Tasha. Diba? Pretty nila, no? Ang gaganda, no? San pa kayo? Bakit? Bawal ka ba makita? Hindi naman. Kaso, nakakahiya naman. Huwag kang mahiya. Tanghali naman. Pag tanghali, hindi dapat kinahihiya ang presensya, diba? May nagjojowa na kay Tasha sa tech. Ay, talaga? Sino? Anong pangalan? Sa mga technician namin? Ay, aba.
Hi kay Ellen Joy, Boss Balame Vlogs. Hi kay Aki, Boss Malia, Darling Sapphire watching. Ang asawa niya si Ulysses Villamor. EDP, Cres, ayan. Back home graduate po, ma'am. Aspiring radio broadcasting someday, sabi ni Jazz. Vinyeng PH, Cell, hiring po ba kayo, ma'am? Nag-I love you siya kay Tasha. Nag-I love you sa'yo. Si Jano Gibbs yan eh. Grabe, pwede ka nang kantahan ni Jano Gibbs ng I think I'm falling, ganun. Ang lupit. Ayan. Hi kay Angel De Soto Boys in LA. Saan yung LA? Clarice Lali, I miss you. Uy, Ate Cathy, hello. Si Ate Cathy nanonood ngayon. Nakakatawa na talagang cover yung mukha ni May. Sige na. Ano ba? Ayaw na i-focus. Hindi, i-blur mo na lang yung mukha nila. Hindi, mamili ka na lang. Yung tech namin, no, si Alexander Hidalgo. Ay, sa tech ka na lang. Hindi, may isa pa. Ikaw, Mata, masyadong binubugaw mo si Kyle, ha? Pangalan kasi niya Kyle. Pero ang tawag namin sa kanya, Jano Gibbs. Kasi kamukha niya si Jano Gibbs. Tsaka in fairness, may groove yan eh. Sumasayaw yan, gumaganyan yan. Oo, alam mo, hindi ka mabobore sa kanya kasi kapag yun yung ginawa mo, may performer ka na. Kumbaga, hindi mo kailangang magpunta ng comedy bar o magpunta ng bar para ma-entertain ka kasi sa feeling pa lang niya. Yan. Hiring po ba kami? Check nyo na lang po sa MBC Careers. Ayan. Jazz, pa-join po sa club, ma'am. Ano pong club? Wala po kaming club. Team Secret. Ayan. Ha? May ganun ba? Rocketeers? Ganun ba yun? Pinakamaganda. Fan club. Ibang club pala. Kayo naman. Rocketeers. Yan. Ano yun? Active yung page na yun. Yung group page na yun. Papuntay mo dito, papasukin mo. Kyle! Nasaan ka, Kyle? Tawagin natin si Kyle. DJ, hindi ko na nabigay ito. Hindi, sige sa'yo muna. Habang hindi mo sigurado kung anong gusto mong gawin. Ay, nag-lunch ka na ba? Gusto mo bilag na lang. Actually, wala pa akong matinong lunch. Pero, anong gusto nyo? Kami na bibili. Hindi, ako mag-aan. Yung ano, Yung ano? Ayan, hi kay Ate Ria. Miss you, Ate. Hi, Ate Ria. Personal Collection 32. Hi kay Leng. O, ayan na, ginilid pa. Nasa gilid na yung picture. DJ, aalis na nga ako. Hindi ako naka-reply kay Ate Ria. Sorry, Ate. Dami kong ginawa kahapon. So, ano kami? Wait lang. Mag-aano pala ako ng winner. Ay, mamaya. Ay! Ayan. May mga ipinagbabawal po na makakita sa kanila. Kaya ganito po muna. Hoy, Kyle, halika muna dito, Kyle. Punta ka dito. Rudy Rodriguez. Mine ko na yung nakaputi. Anong name niya? Ang taray, nagbabenta ba? Nagbubugaw ba ako dito? Kayo talaga? Okay, sige. Ang hanap nito ay matinong lalaki. Loyal ka ba? Baka mamaya katulad ka na Steve ng SPG Secret File natin. And by the way, gusto ko lang sabihin sa inyo na I'm so proud sa ating programa ngayon kasi ang SPG Secret File natin, hindi na po siya bastos.
panghulsam na siya. Nanay na talaga ako. Kasi nag-iisip na ako. Dati kasi di ko ginagamit yung isip ko. Joke lang. Lakbay Calagwas. Uy, ang taray naman nun. O, si The Knights din. 9 years na ako hiwalay. Hanap ko yung loyal din na babae. Wait, ano muna? Sino munang kamukha mo, The Knights, para alam namin kung kanino ka namin ilalaban? Moshi Chop. Moshi Chop. In fairness sa inyo, dami nyo ng mga fans dito, Dami nyo ng... say mine, dun sa white. Kung gusto nyo po yung naka-white. Kung gusto nyo po yung naka-blue, say mine. Blue. Namay na po siya. Code is blue, code is white. Engineer Katie LRD, hello. Miss Judy, hello. Pangmamahal ko sa babae. Ano ba yung sinasabi mo, personal collection 32? Check mo na lang profile ko, sabi ni The Knights. The Knights naman, effort pa ako. Dito ka na lang magsabi. Ito naman. Kita mo, nagtatrabaho na ako. Gusto mo pa, gaganyan-ganyan pa ako sa'yo. Ito naman, padaliin mo naman ang unti trabaho ko. Face reveal po nila. Nakita na kanina, hindi pa ba? Leng, pabati from Capiz. Lem, Austria. Hello. Hi po. Sino nga? Code is white? Tapos yung isang blue. Hi po kay Miss Jules Contreras. Miss Jules, how are you? Are you doing good? I'm happy to see you. Nakakatawa yung... Sinisip mo na ako. Ano? You want lunch? Ano bibilin nyo? Decide ko na lang sa inyo kung ano yung ano. Hindi, kung ano yung mabilin nyo, yun na. Bayaran ko na lang kayo later. Umalis tuloy sila. Nailang sila. Mahinhin. Okay, di pa samahan daw kayo ni Rano. Ayaw nga, no. Kuya Pitik. Pau Marasigan, pabati po kami sa office with my office mate na si Christine Palahe, Michelle Atendido, Jessie Ordonio Alarcon. Lakbay Calagwas, manay naka-blue, pagpayag isama ko siya sa Calagwas Island. Lakbay Calagwas, ikaw ba yung naglalakbay sa Calagwas? Sabi nila masaya daw sa Calagwas, ang ganda daw ng beach doon. Bayani. JB, hello! Shoutout Jessa Galera Bacolcol. Mark Daniel Gatdula, blooming nyo po. Actually, wala nga akong ayos pa ngayon eh. Kuya Pitik, ikaw ba'y pumipitik? JB Liano Store, North Caloocan. Calvin, shoutout sa Triskelion Duplex Chapter at Georgetown Heights from Bacoor, Cavite. Tigas Tito, miss you. Ano na yung onesie ng anak ko? Mag-iisang taon na siya. Hi po kay Jessie Cakes. Wash out from Cebu. Kalukalay ko daw si Janela. Thank you. Gerald Ventura. Axel Tan. Birthday niya daw today. AVM. Since high school pa ako nakikinig sa'yo. Ano ka na ba ngayon? Graduate ka na? Oo, natatanggap ko na unti-unti yung mga ganong klaseng komento sa akin. Na kapag nag-a-approach sa akin, alam niyo po, estudyante pa lang ako nakikinig na ako sa inyo. Medyo natatanggap ko na. Hindi na ako nasasaktan. Dati nasaktan ako eh. Pero ngayon natatanggap ko na. Katawin dati na sasaktan. Ano yun? Hindi mo ng love team yung ano. Oo. Kayo kaya nagsabi. Kayo kaya nagano. Si Tash, tapos si May kay Aaron. Atake siya.
Take talaga. Oh, ano nang comment niyo tungkol kay Steve at doon sa ating letter sender na si Doreen? Balik na tayo sa SPG. Story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. At tayo po ay nagbabalik. Ito po ang SPG as in super. Pack Ganern Secret File. Uso pa ba ang pagsabit sa jeep? Alam mo, marami pa rin ako napapansin na mga sumasabit sa jeep. Marami pa rin akong napapansin na nag-uunahan ng mga tao na makasakay ng jeep nang sa gayon sila ay yung nandun sa bungad ng jeep. Bakit? Kasi ayaw nila na sila ay uutusan para abutin ang bayad. Yung utusan ka na nga sa loob ng bahay, pero utusan ka rin pagdating sa pagbiyahe. Kidding aside, kabisyo, ang SPG Secret File sender natin na si Doreen ay isang malupit na hopeless romantic na babae. At siya nga ay nakatagpo ng isang tulad ni Steve. Kalain nyo yun, may pag-drop pa o talagang sinadya niyang mahulog yung papel na kung saan nandun yung numero niya para ma-text siya nung lalaking yun. Grabe yung galawan ng mga babae ngayon, no? Sa pagkakaalala ko, nilalagay lang ng babae yung number niya doon sa likod ng upuan ng bus, eh. May vandalismo. O kaya naman sa pader, kahit anong klase ng pader, minsan nga sa loob ng banyo. Oo, sa loob ng banyo. Minsan nakalagay doon, hanap mo, text me, tapos nakalagay doon yung number. Oo, yung parang, bakit kayo nagdadala ng ballpen o pentel pen sa loob ng banyo? Yun yung maiwagang tanong eh. Ba't kayo nagdadala ng pentel pen? Bakit ginagamit nyo ba yun pansundot? Nagtitimpla ba kayo ng kape doon? Di ba, sa pinto ng banyo, sa dingding ng banyo, ang daming mga vandalismo doon. Pero ito talaga matindi. Si Doreen. Kasi sa papel, nilagay niya, tas nahulog, tas para kunwari, organic encounter, pero planado ang lahat. But be careful what you wish for. Kasi nung naging sila na, kabit siya. Paborito daw siyang kabit. Tapos eventually, nalaman niya na kung ano yung ginawa ni Steve doon sa original niyang girlfriend. Yun din yung ginawa sa kanya. Kaya ang hirap din magtiwala ngayon eh. Lalo na dun sa mga taong magaling sumabit. Malamang sa malamang, marami po yung kabit. Charot to win the rot. Anyway, kabisyo, pakinggan na natin ang mga nagkomento sa ating SPG Secret File today. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Good day sa'yo, DJ Rocky. Masasabi ko sa SPG ngayon, huwag mo lalampasan yung itsura. Karamihan kasi dyan, FB eh. Alam nila na ibig sabihin yun. Gusto makarami ng babae. Kaya next time, pagpapasok yung lalaki sa buhay nyo, kilalanin mo siya mabuti para
di kayo mabiktima sa ganyan sitwasyon na ikaw yung favorite kabit niya. Yun ang masasabi ko, DJ Rocky. Kilalaning maigi ang isang lalaki. Totoo naman yun. Paano ko naman nasabi? Kasi ang babae, kapag namimili ng sapatos, mas matagal pa sa pagpili ng lalaking mamahalin. Diba kapag may dress tayong gagamitin, sapatos, or sabihin natin isang importanteng bagay na ilalagay natin sa katawan natin, as in susuriin natin ang buong mall para lang makita kung ano yung perfect fit para sa atin. Pag hindi tayo komportable, no. Ang dali nating mag-reject. Pero pagdating sa lalaki, makita lang natin na pogi. Ay, ibinababa na agad ang underwear. Kaya kabisyo, maging mapanuri at mag-iingat ka sa mga taong sinasabi nila na ihiwalayan ko na to para sa'yo. Kasi kung kaya niyang gawin yan dun sa una, kaya niya rin niyang gawin sa iyo. Yung tipong hindi ka naman paninindigan, pero ikaw ay titikman. Ay! Charot with harot. Anyway, kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. Ika'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang top secrets. O, para sa mga nagpapalaya na dyan, na mga sakit, hinanakit, galit, at pait, sa minsang minahal nila. Metro's #1 Love Radio Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Buicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh, no. Natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa deal. Dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Meron ka bang sikreto, kabisyo? Gusto mo ba yung ibahagi sa amin rito? Tawag na sa aming Viber number 0916-529-5595. Kasama pa rin ang boss sa Princess, DJ Rakitera. Dito sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no. Natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo.
mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. Ano yun? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw.
Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program SPG as in Super Pagganern Top Secrets. Ito po ang mainit, nakakakiliti at nakakapagpatigas ng kakatawa na mga sikreto mula sa ating mga kabisyo. Kaya naman, kabisyo, i-welcome na natin ang ating SPG Top Secret Sharer. Magandang hapon! Hello po, magandang hapon. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ako po si Casey. Casey! Ilang taon ka na, Casey? 35 po. 35. Sang lupalop ka naman galing, Casey? Taga Maynila po. Maynila. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Casey. 35 from Manila. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Tinatawag ako ng anak ko at ng asawa ko na Dragon. Tinatawag ka ng asawa mo at ng mga anak mo na Dragon. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes. Bakit? Kamukha mo ba si Dragon Ball? Ganun ba yun? O si Barney as a Dragon ba si Barney? Dinosaur! Dinosaur siya. O ano, kwentuhan mo kami. Hindi kasi DJ Rocky, bilang isang ina, 'di ba? Marami tayong ginagawa sa bahay. Busy, ako rin may trabaho pa. Tapos ayoko lang nang makalat sa bahay. So, kapag may kalat, gusto ko laging maayos, malinis. So, pinagsasabihan ko yung mga anak ko in a way na hindi ko namamalaya na napagtataasan ko na sila ng boses. Tapos, yung asawa ko naman, kakampi agad sa mga anak ko. Kasi parang siya yung spoiled, ini-spoiled niya yung mga anak ko. So, yun, kampihan sila since dalawang lalaki yung anak namin. So, sila, tatawanan kasi kakampi agad sa kanila yung papa nila na parang, wag mong sigawan, gagawin naman nila yan eh. Gusto mo na ba magpalit ng asawa? Hindi naman po. Ay, hindi Pero naman. sabi ko nga, Ano sabi mo? ang sabi ko lang sa kanila, hindi ko na namamalayan na parang Dragon na pala yung tigil nila sa akin. Sabi ko, normal naman sa akin yun. Normal lang na nagagalit ka kasi gusto mong disiplinahin sila, tama? Normal lang yung boses na gano'n. Pero sa kanila pala, parang ang dating, nagagalit na ako. Okay, hindi namin masyado kasing ma-visualize kung ano yung sinasabi mong klase ng pagiging dragon mo. Pwede mo ba kaming sampulan dito? Kunwari ako yung anak mo dito. Mommy, mommy! Mommy, mommy! Kamukha mo si dragon! Kakampi kami ni daddy. Halimbawa, may kalat, o ganyan. Ano ba yan? Kalat! Ano ba yan ang kalat-kalat? Iligpit nyo nga yan, magwalis na kayo. Tapos, bigla na silang, magkukumpulan silang tatlo. Tapos, tatawanan nila ako para lang maging light yung vibe. Yung papa nila yung nagpapa-comedy. Tapos, ayun na, naging dragon ka na naman. Gagawin nila yan. Tapos, sumusunod sila sa papa nila. Kasi parang nilalambing sila ng ganun. Pero wait, naligpit pa yung kalat o hindi? Naliligpit po. Sino nagliligpit? Tulong silang magkapatid kasi nga parang sinusuhulan sila ng papa nila na ano yun na yan para hindi na maging dragon yung mama nyo. Parang gusto nila yung approach na ganon. Kaysa yung parang napapagalitan sila. Na parang daw kasi ang sabi ng asawa ko parang napapahiya sila. May ganun daw feeling yung mga bata. Oh, may ganun palang pakiramdam yung mga bata na napapahiya sila pag pinapagalitan. Dahil lang sa pagliligpit, no? Gusto mo ba ipaligpit din yung asawa mo?
Pero ang ginagawa ko Charot lang. DJ, O ano? Ayun, minsan iniintindi ko na rin na parang, oo nga, no, parang tama rin. Pero ako, in a way, parang isa lang yung paraan para magkaroon ng discipline sila sa kanila, sa mga anak ko. Kasi hindi pwede yung katulad na kinalakihan ko nung tatawa-tawa lang. Di ba napaka-stricto ng mga magulang natin noon? Ay, Hindi ka oo. pwedeng mga tuwiran. Sinasako tayo. So, Naabutan mo ba yon? Sinasako, pinapalo. Pinapaluhod, pinalo ng alpombra, sinturon, ganun po. Hinahanger, ganyan. Opo. Pero ako naman, hindi ako namamalo. Sa bunganga lang kasi medyo malakas. Tapos pakakalmahin ako ng asawa ko. Wait lang. Namamalo ka ng bunganga o parang ginagamit mo lang yung bunganga mo? Ay, ginamit ko lang bunganga ko, pero hindi po ako namamalo. Akala ko namamalo ka ng bunganga kasi sabi mo, ginagamit ko na yung bunganga ko. Ha? Sabi ko gano'n. Okay. Gano'n ba kalaki yan kasi yung bibig ng isang babae? As in talagang Pag nanay malaki. Sa bagay, tama ka naman dyan. Nakaka-high blood din naman kasi minsan yung mga pasaway na bata, di ba? Pero, ano ang masasabi mong parang advice dun sa mga nanay na nakatutok kayo na tulad mo na parang hindi nila namamalay ang nagiging dragon na sila tapos meron silang asawa na tulad ng asawa mo na parang nagiging konsentidor pa? Siguro ang magiging payo ko na lang, siguro hinga muna tayo bago tayo mag-approach sa mga anak natin. Siguro nga na kikita ko na baka natatakot na sila sa akin kapag mataas yung boses ko. Kasi minsan nakita ko parang sumimangot yung anak ko eh. Parang natakot siya, paiyak na siya dahil lang sa salita ko. Pero inalo siya ng papa niya. Kaya yun nga, parang ang payo ko na sa mga nanay, siguro alam ko hindi madaling maging nanay, napaka-stressful, ang daming ginagawa sa bahay. Pero kapag tayo mag-approach ng mga anak natin, hihinga muna, mag-isip muna kung anong dapat sabihin, lalabas sa bibig natin. Tapos tamang approach lang, hindi galit, hindi rin naman yung parang kinukonsinti natin. Tapos siguro dapat din explain ko kung bakit ko ginagawa yun or bakit ko inuutos yun. Ayun. So, mix of gentle parenting tsaka yung pagiging dragon. Ganun ba yung gusto mong sabihin? Yes. Ayan. Yes po. Ayan. O, baka hindi na ako tawaging dragon. Malambing na. Ayan, malambing na. Baka may mensahe ka para sa mga anak mo nakikinig ngayon? Ayun nga, mga anak, mahal na mahal kayo ni mama. Sadyang maingay lang pag nasa bahay. Pero huwag kayong mag-alala, dito lagi si mama para tulungan kayo sa lahat ng bagay. Gusto ko lang lumaking responsable bata at may disiplina at may paggalang sa aming mga magulang nyo. Ayoko naman na darating yung araw na dahil maluwag kami, magiging iba na yung tingin nyo sa amin. Gusto ko nandun pa rin yung respeto bilang magulang nyo. Ayun. Baka naman meron kang mensahe para sa asawa mo. Sa asawa ko, thank you sa pagiging maalaga sa amin, saka sa pagiging referee palagi, at pagre-remind sa akin na wag na maging dragon. I love you! Ayun, napaka-sweet naman. May pa-I love you pa. Hindi na ikaw si yung dragon na naisip natin na na malaki, 'di ba? Baka ikaw na yung Pokemon na dragon. Sino nga 'yon? Yung dragon na Pokemon, Charmander ba 'yon? Charmander. 'Di ba? Bumubuga ng Pero apoy 'yon. bumubuga pa rin ng apoy. Oo, little dragon na tawag sa iyo. Oh. Sabi nga nila, eto ang marriage daw is like a walk in the park. Jurassic Park. Tumawa kayo! Kasi ganun kapag nagkakapamilya, diba? Jurassic Park talaga. Hindi siya yung madami din talaga nangyayari sa loob ng isang relasyon ng mag-asawa. Lalong-lalo na kapag may mga anak sila at hindi madaling mag-handle ng mga bata, especially if they are growing up. At saludo kami sa tulad mo, Casey, na matindi ang pagsi-self-control at nag-grow bilang isang magulang. Kasi may iba dyan, di na nag-grow as magulang Parang pabaligtad kung mag-grow. Kakaloka.
Tumatanda pa, Orong. Oo. Sabihin mo, inumin na yung pang-maintenance, mas marunong pa sa iyo. Sabi, hindi naman yan yung nakita ko sa social media. Ay, nako. But anyway, maraming salamat, Casey, sa iyong pagtawag. Yan po ang ating rated SPG Top Secret Sharer, Casey 35 from Manila. At ikaw, kabisyo na nakatutok ngayon, na surprise ka, no? Kung dati ka ng listener ng Top Secret at Secret Files every Friday. Medyo nanibago ka, no? Ganito na tayo ngayon ka-wholesome kasi meron tayong tinatawag na character development dahil sa pagiging bagong magulang ni DJ Rakitera, tsaka marami akong mga pinagnilayan sa buhay. Naisip ko na oras na para maging katulad ako ni Diego Bandido na kung dati medyo masama, ngayon medyo mabuti na. Charot, tumidarot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Bukas ulit alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilis ako! Bilisan mo pa. Pag hinahabol na zombie. Pag hinahabol na zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano?
9 months pa lang. Ano yun, man? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso yung sagot. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw nito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding! Ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo.
Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Kasama mo kami kabisyo. Kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa!
Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha?
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik
kasi. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie.
Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano?
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok.
Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Pero are
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung naman. totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kasama mo kami
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa'yo. Bilisan mo pa. Bilisan mo.
Bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
pa. Ayan! Bilis mo po. Bilis mo po. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.